Tagal ah. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. We are now live again sa ating official Facebook page, DepEd Unit, and sa ating official YouTube channel, Educational Technology Unit, and tayo rin po ay napapanood sa official Facebook page ng ating CID Caloocan and sa official Facebook page ng DepEd tayo and DepEd Philippines. So talagang ang lawak ng reach ng ating webinar ngayon, Sir Ariel. Magandang umaga. Magandang umaga, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa ating mga bosses, sa ating mga parents also who's watching, no? Live to live tayo via Facebook Live and YouTube channel of the EdTech Unit. So, good morning, Sir Buds. Good morning, Sir Ariel. So, alam ko marami na ang excited sa atin ngayon. Pero sabi nga natin, no, sa pagsimula ng araw natin, kailangan natin ng patnubet, paggabay mula sa ating Panginoon. Alam mo ng ating religion, so we need to pray and to lead our prayer for this morning. Let's have Sir Ariel de los Santos. All right, so good morning, everybody. Let us put ourselves in the holy presence of God. Let us bow our head and in the holiness of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dear Almighty and ever-loving God, we glorify and thank Thee for Your name. You have showered us with so much blessings, and Your presence continuously remind us of Your faithfulness and guidance. May we humbly ask You to shower us, to shower our speaker today of Your greatest inspiration so that they may shower and share the most of their knowledge, heart and soul to their respective topics. May we also absorb the invaluable knowledge and experiences and put into the practice what we may learn today. We pray that You will bless all the committees in charge, the EdTech Unit, the Department of Education, that they may be able to fulfill their task responsibly, that the objectives that they have set may all be achieved. Your infinite blessing would mean the success of this seminar, this webinar. May we be a living witnesses of Your genuine love through the enactment of the knowledge acquired through this activity. We ask this in the name of God, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, so... Naka-mute ka, sir? Hindi kita marinig. Sige, salita ka lang, sir. Ayan, so yesterday, meron tayong ginawa, no, LMS. It was discussed by none other than the head of the EdTech unit, si Sir Mark Anthony C. Ito yung learning management system. Ano ba yung mga kahalagahan ng ating learning management system sa Department of Education? But di ba, Sir Balz, hindi naman ito, sabi nga ni Sir Mark, hindi natin to pino-force yung ating mga kasamahang guro, yung ating mga schools na ito yung gamitin. We're not dictating them what to use or they should use this learning management system. But instead, they have their options. No? They are free to choose kung anong klaseng platform yung gagamitin na. It could be Edmodo, it could be the Google Classroom, or other platforms para sa darating na pasukan. Yes, Sir Ariel, at saka alam mo, no, natutuwa lang ako kasi kahapon talagang nakita natin yung full features ng ating DepEd Learning Management System. Talagang alam ko marami ang nag-enjoy, marami ang natuwa kasi this is all in one. Wala ka nang hahanapin pa dito sa LMS na to, lahat ng kailangan mo. Lalo na bukas, I think, later this afternoon sa PM session natin, sisimula na yung H5P. Ito yung bago natin na-discover na plugins na talagang everything na kailangan natin gawin, lahat ng gusto natin gawin will be in an interactive format at hindi kailangan gumastos ng teacher. Lalo na sa lahat, it is free provided sa atin ang kagawaran ng edukasyon. Yes, at syempre, dito tayo sa EdTech Unit, hindi natin papabayaan ang ating mga teachers, ang ating mga schools, no,
na walang gawin or walang options para dito sa darating na pasukan. And I think with that, Sir Buds, let's call our head of the EdTech unit. Ano muna sir, we will be having our video presentation about yung parang an overview about our team for the day, kasi alam ko yesterday we talk about inclusivity and everything na ginagawa natin. So when we talk about inclusivity, we're trying to touch our learners from the out of school youth, yung mga ating mga ALS learners natin na pinipilit bumalik sa pag-aaral sa pamamagitan ng alternative learning system program ng ating kagawaran ng edukasyon. At isa sa bahagi ng ALS is the madrasa education. So such a short video about madrasa education implementation in SDO Caloocan. Let's watch this. Sa ngalan ng serbisyong paglilingkod, bilang tugon sa nilimiting sulong edukalidad ng ating kagawaran, ang SDO Caloocan ay puspusan ang paghahanda na isinasagawa para sa seguridad at kaayusan para sa nalalapit na pasukan. Ang pag-aaral ng kanilang Islamic and Arabic language sa patnubay ng kanilang guro at magulang ay kanilang pinagyaman sa pamamagitan ng pagbabasa at pag-aaral sa kanilang mga tahanan. Ang ganitong bagay ay sumasalamin sa mayaman nilang kultura at pamumuhay. Sekretarya ng Centro Niño, ang aking punong guro, Dr. Noemi Lazo Rivera, at lahat ng mga kaguruan ng aming paaralan, welcome sa nalalim na pagbubukas ng mga klase sa taong panuruan 2020-2021. Ito ay magsisimula sa darating na August 24 at ang ating madrasa ay magsisimula sa August 29. Katulad ng mga regular na klase, ang ating madrasa ay isasagawa din sa pamamagitan ng blended online learnings. Ang mga bata nating Muslim ay hindi kailangan pumunta sa paaralan para sa pisikal na pagpasok pagkos sila ay mananatili sa kanilang tahanan na mas ligtas sa anumang banta o panganib ng COVID-19. Ang kanilang mga magulang lamang ang pupunta sa paaralan. Dapat ay makakapag-engagement at kapag-pasok sa paaralan, dapat din sila makakunan ng body temperature ng ating mga tubig na gwarda sa araw na iyon at mag-hand sanitize. Tumila sa labas ng silid-aralan at hintayin ang hudyat ng inyong ustad sa pagpasok. Humanap ng komportableng upuan at panatili ang social distancing. Ipapamahagi ng ustad o ustada ang mga modules at ipapaliwanag ang mga paraan ng pagsagot dito. Kung malinaw at wala ng mga katanungan, ay maaari na po tayong bumalik sa ating mga tahanan. Isang paalala sa pagsagot ng module, dapat ito ay may gabay ng mga magulang o kung sino man nakatatanda sa tahanan. Kapag natapos na itong sagutan, ito ay maaaring kunan ng litrato gamit ang inyong mobile device at isumiti na sa inyong mga ustad sa pamamagitan ng online. Tandaan, ang edukasyon ang pinakamahalagang sandata laban sa kahirapan. Kung kaya't dapat lamang itong ipagpatuloy upang ating makamit ang gandang kinabukasan. Magandang umaga. Nandito kami ni Ma'am Vanessa para ikaw ay aming kamustahin. Kamusta na po kayo? Magandang umaga po, Ma'am Kanoy, Ustada Salina. Magandang umaga po, Ma'am.
Ano-ano ang paghahanda na iyong ginawa at ginagawa para sa pagbubukas ng taong pampanuruan 2020-2021? Patuloy po naghahanda ang ating paaralan para po sa mga gagamiting module ng ating mga bata sa madrasa at patuloy din po ang ating pakikipag-ugnayan sa ating mga magulang at mag-aaral para po maging handa sila sa darating na August. Opo, ma'am. Inihahanda namin sa tulong ng ating coordinator. Alam na ba ng mga magulang at mga mag-aaral na sa taong pampanuruan 2020-2021 ay tayo ay gagamit ng module? Ang mga module ay libre, walang bayad. Ito ay galing sa ating lokal na pamahalaan at gawa ito ng mga piling guro sa Alive sa pamumuno ng ating mahal na Schools Division Superintendent, Dr. Marisa L. Rosaria. Opo, ma'am. Nagkaroon kami ng online kumustahan. Nasabi ko sa kanila na ang gagamitin ay module. Nagkaroon po tayo, ma'am, ng online kamustahan sa mga bata at tinanong po natin sila kung kamusta po ang kanilang mga kalagayan sa panahon ngayon at kung ano po ang mga kailangan pang maitulong ng ating paaralan sa kanila sa darating na August po. Nakamusta mo na rin ba ang mga magulang na ihanda ang kanilang mga sarili, lalo ngayong panahon ng pandemya, na sila ay kailangan sa paggabay sa kanilang mga anak? Opo, ma'am. Yung mga magulang natin ay laging nakasuporta. Yes, ma'am. Yung ating pong mga magulang ay buong-buo po ang kanilang suporta sa kanilang mga anak at sa ating pong paaralan. Masaya kaming nakamusta ka sa araw na ito. Bye! Yes po. So, maraming pong salamat, ma'am. Ang Caloocan North Maraming ay handang-handa na. salamat. Bye. Kaming mga guro ng madrasa ay nakatuon naman sa pagtuturo ng Quran sapagkat aming mayamang kaugalian, kultura at tradisyon ay dapat matutuhan. Paggalang sa kapway, kailangan ikintal sa kanilang isipan. Assalamualaikum. O magdadasal muna tayo bago tayo magbasa ng lesson. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdallin. Amin. Ya Rabbal alamin. Magsisimula tayo sa subject natin ng alphabet Arabic. Very good. Very good. Oh, tapos na. Dito tayo sa
subject natin na Islamic sa first lesson natin sa The Wonderful Creation of Allah. Jiman, basahin mo yung tula na The Wonderful Creation of Allah. Wonderful Creation of Allah. Wonderful creation of Allah. The sun is very give me which will make us strong. Clouds will make us happy. I love and up creation is will rules over all things. Allah is king, Allah is king. Anime. Ikaw naman na magbasa. The wonderful creation of Allah. The sun rises every day. Cows give milk. Hens lay eggs. Vegetables make us grow. Bring rain to plant. My Lord Allah created all things. He rules over all things. Allah is king. Very good. Christian. The wonderful creation of Allah. The sun lights every day. Come give me and give me. Seven astro. Now bring rain. My Lord Allah make him over everything. What are the creation of Allah according to the Queen? Ashley. Very good. Hansel. Hansel. Karen. Very good. Chris. Christian. Very good. Leona. Listen. Wala pa. Anime. Vegetables. Oh, very good. Listen. Ito ang gagawin nyo sa bahay. A at B. Ito pa. Ang activity nyo na kukuluran na ipapasan nyo sa susunod na Sabado. Oh, tapos na tayo. Oh, paalam. Bye, Sada. Bye. Susunod na Sabado, tapusin nyo yan. Ipapasan nyo yan, ha? Papa. Spread love and peace and all of my happiness, yeah, to everyone that I meet. Go. Tagal ah. Hello, maganda.
So ayun, medyo nagkakaproblema lang tayo sa pag nagsasabay kasi nasa isang area lang po kami. Ayan, para yan po, tawagin na natin ang ating kasama ngayong araw, ang ating co-host. Alam ko, na-miss niyo lahat to. Madge, latex mag-ingay. Sir Bal, Manansala. Good morning, Sir Ariel, Sir Buds. Happy birthday. Happy na birthday pa. Salamat. Ayan. Inay. Naririnig. Ayan, Sir Nilipat lang Buds. si Sir Ariel. Ayan, hello Sir Madge. Kamusta ka na? Yeah. Okay na okay, Sir Buds. Recovering. So, sabi ni Sir Mark, parang pumayat daw ako. Bagay daw sa akin yung pumayat. So, pero hanggang dito na lang. Yeah. Mahirap magkasakit. Yes, at baka isipin ng iba, akala nila nagka-COVID si Sir Madge. Wala po siyang COVID. Medyo tinrangkaso lang talaga siya. Tinrangkaso lang siya. Pwede naman sabihin, Sir Madge, no, negative ang kanyang result. Kasi pag nagkasakit ka kasi, isa sa mga protocol talaga, either you go with the rapid or with the swab test. If you can afford the swab test, swab talaga yung, kumbaga talagang trusted. And syempre, although alam naman natin na wala, maganda na sigurado tayo. And then yan, ngayon, nag-recover si Sir Madge. Kaya, ayan, we're happy na finally nakabalik na ulit si Sir Madge kasi ang tagal nating na-miss si Sir Madge sa ating webinar. Salamat, Sir Buds. Sir Ariel, na-miss ko din kayo na makasama sa ating mga webinar session. At of course, ang ating mga teachers na talagang nag-PPM. Maraming salamat po sa mga prayers po ninyo. So, kanina, Sir Buds, Sir Ariel, so napanood natin yung video, yung mga kapatid natin na Muslim na sinimulate nila yung kanilang online class. So, anong masasabi mo doon, Sir Buds? Medyo yung so much. Okay, natutuwa ko rin kasi alam mo yun, di ba in DepEd we are advocating for inclusivity and mga Muslim brothers and sisters natin talagang binibigang halaga na sa ating edukasyon. So, yun. Napakaganda kasi at least talaga yung online distance learning kaya and then messenger class, makita ko it's a full package na talaga. Basta, galing mo yung short screen mo. Yes, Sir Buds. Sir Ariel? Medyo mahina, sir. Actually, maganda talaga yung pinakita na ayun yung Sir Buds, ayan, Sir Ariel, may feedback tayo naririnig. So, anyway, nakita natin, Sir Ariel, share ko lang din yung sa aking observation. Talagang challenging talaga ang online class at talagang nakita natin yung effort ng mga bata kasi nakita natin yung mga bata talagang willing din silang matuto kahit na gamit ay ang cellphone at ang ating teacher ay talagang ramdam mo yung effort na ginagawa niya para matuto yung mga bata. So yung nandun pa rin yung typical na class na may magre-recite, na may magbabasa, na magbibigay ng sagot. So, pero talagang kailangan mas maikli ngayon at the same time, ini-imagine ko siya paano kung mayroon kang 40 na estudyante, 40 to 50 at ganun ang setup natin, Sir Ariel, Sir Buds. So, yes, yan mo talaga yan guys, hindi ko nag-feedback sa mic ni Sir Ariel, yung gano'n niya. Sir, okay lang ba download ko sa Messenger? Kaya lang nag-feedback yung system o sa cellphone, baka may nakabukas sa cellphone.
Si Sir Ariel, medyo hindi natin marinig, Sir Buds. Sige sir, siguro ayusin lang sandali ni Sir Ariel yung kanyang audio. Ayan, so Sir Madge, alam mo naman ang ating sitwasyon ngayon dito sa ating central office, talagang sobrang busy tayo. Bigyan lang natin sila ng konting tour. Dito po kami ngayon sa aming studio. Ayan po, kung papansinin niyo po, dito lang po namin ginagawa yung aming mga shooting. Yan, meron po tayong mga resident editor and mga cameraman and directors po namin. So dito lang po namin ginagawa yung mga shooting. So kaya maya-maya, wag po kayo magtataka kung mawawala po kami. Dahil kami naman po ang mag-take ng aming part sa DepEd TV. So Sir Mark, pakilala na natin. Sir Mark, ang ating susunod na, ang ating speaker for this session. Yes, sir, Sir Buds. Wag na natin patagalin pa. Kilalang na natin to at talagang sobrang busy at ang dami nakaatang na trabaho na talagang tinanggap niya ng buong buo during our meeting. Kasama si Yusek Alain Pascua na talagang kaya natin to, sabi ni Sir Mark. So let's welcome our head ng Educational Technology Unit, Sir Mark Anthony Sisi. Good morning, sir. Good morning, Sir Mark. Good morning. Ayan. So, di ba naka-follow ako ngayon? Siyempre, kailangan ready. Shooting. Ayan. Grabe. So, sa ating po mga participants, welcome for our today's activity. Gaya na nabanggit nga po ni Sir Madge, hindi naman medyo, parang laging hectic na ang schedule dahil hindi lamang TV broadcast ang ating inaasikaso, kasama dyan yung electronic self-learning modules, kasama din dyan yung webinar session and training for teachers, at marami pang iba. So, hintay-hintay tayo sa mga kapanapanabik na magaganap, pero sabi ko nga, time management lang yan. Kung anong binigay sa ating challenge, it's okay dahil yan ay para sa ikabubuti ng edukasyon dito sa Pilipinas. Ayan. Yes, Sir Mark. So balita ko, meron din po tayo ngayong recording ng ating mga TV broadcasting Yes. teachers na broadcaster. Darating po ngayon yung ating unang 3 teacher broadcaster. So yun po ay sobrang huhusay. Ako po mismo nung pinili ko, sabi ko nga, walang itatapon talaga sa kanila. Pag pumikit ka, pwedeng pang radyo ang boses kasi sisiguraduhin natin na hindi lamang magaling magturo, kinakailangan may appeal din. So, complete package. So, for today, we will be having in the house, ayun, a house talaga, no? Kasi isang pamilya tayo, pupunta si Sir Jamil, si Teacher Levine, at saka si Ma'am Ethel. So, sila po ang unang 3 salang para sa ating shooting. And also, may shooting na gagawin din for Sir Ariel and Sir Buds kasi hindi nila natapos kahapon yung kanilang activity. Kaya yan. Kayang-kaya nila yan. Kaya Sir Madge, kailangan mo magpagaling kasi yung episode mo, hindi pa natin nasushoot. Okay, sir. Magaling na ako. Oh. Alright. Okay, so to all of our participants, I welcome all of you to our Day 2 activity regarding the use and manipulation of the DepEd Learning Management System. Siksik ulit ang aking ibabahagi sa inyo, kaya ihanda ang inyong mga ballpen, lapis at papel to take down notes, or if you have accounts, lalo na yung ating exclusive participants for this activity, SDO Caloocan, SDO Las Piñas, and yung 4 schools na ating pong ginaid sa Tuguegarao City courtesy of Ma'am Janet Dulin, dahil ito po ay in coordination with Director Leila Ariola ng Bureau of Learning Delivery. Ayan. Wow. So, ready na ako. Hindi ako sanay na formal ako ngayon. Okay. Thank you. So, to all of our participants who are currently watching, gaya ng akin nabanggit, ipagpapatuloy natin ang presentasyon tungkol sa paggamit ng Learning Management System. Nabanggit kahapon na ito po ay currently na ginagawa ng aksyon para ma-whitelisted, at kung sakaling ito ay maging whitelisted na, yan ay magagamit kahit tayo ay walang internet access o yung data credits na tinatawag. Kaya i-enjoy natin ang ating session. I will not be that fast, but I will elaborate everything and clearly. So please take note of everything.
kumuha ng lapis sa papel, at kung gusto nyo ballpen, pwede din naman po. And when we tackle the learning management system, isa lang ang ating focus. Ito po ay isa lamang sa modalities for the new normal classroom. And other than that, hindi po ito yung iisang solution. Ibig sabihin, ito po ay kabahagi sa napakaraming solution, but all of them are interconnected to one another. Okay? So, hands-on na po tayo. I'll be sharing now my screen. So this is the DepEd Learning Management System, just like what I have shared to you yesterday. Ito po yung account kung saan ginawa ko po kahapon at gaya ng aking ibinahagi, all of us can actually create our account here. However, we need to have the protocol na nalagyan po tayo ng access sa ating pong respective schools. Just like I've mentioned yesterday, pwede po na mag-request ang inyong school head kung sakaling gusto ninyong magkaroon ng access sa ating DepEd Learning Management System. So, let's have a short recap. Once you log into the system, kapag naka-login na po kayo, makikita po natin sa ating dashboard ang tinatawag natin na mga chat tools. So as of the moment, we have only 159 users here on the site at makikita po natin kung sino-sino po ang mga online. And I'm very happy to see that there are a lot of teachers who already updated their profile. It's important for us to update it para po magkaroon po ng avatar doon po sa ating profile. So magkakaroon po yan ng picture. Now, for today's activity, I will elaborate further doon po sa ating activity kahapon tungkol sa pag-create ng different exercises or activities. Okay? Ito po ang ginawa natin kahapon. In-upload natin ang mga self-learning modules kung saan ito ay makakatulong para i-download na lamang ng mga bata. Itinuro ko rin kahapon ang paggamit ng label na siyang magiging main structural frame ng ating Moodle LMS o ng ating DepEd LMS. Tinuro ko rin kahapon ang paggamit ng mga URL link para tayo ay makapag-conduct ng tinatawag natin na online synchronous classes so that it will be just one click away. Itinuro ko rin kahapon ang paggawa ng mga gawain puan o assignment na tinatawag natin kung saan we can make an assessment format that it is recorded at hindi na kinakailangan i-check ng guro. Idinagdag ko rin kahapon ang pagdagdag po ng tinatawag natin na downloadable files kagaya ng ating mga PowerPoint presentation. And lastly, ipinakita ko po kung paano natin i-integrate ang paggamit ng SCORM package kagaya ng electronic SLM. For today's activity, I'm going to demonstrate to you another SCORM material. Okay? Kailangan nating pindutin ang turn editing on para mag-activate ang pag-e-edit natin. Dahil kapag hindi natin pinindot yon, wala tayong ma-e-edit dito po mismo sa ating pong material or sa ating file. It is important for us to click that one para po makapagsimula tayo sa pag-create ng impormasyon doon po sa ating activity. Naglagay ako dito ng sample material ng Profuturo. Ang Profuturo ay isa po sa tinatawag natin na partners ng DepEd under the World Vision. Sila po ay nag-provide din sa atin ng mga instructional materials na naka-SCORM package na maaari po nating ma-download at mailagay po sa ating learning management system. Tingnan niyo po kung paano ko po gagawin yon. Again, click Add an Activity or Resource. Aking ibinanggit sa inyo na ang ating LMS ay may capability na maglagay po ng tinatawag natin na SCORM file. Yun po ay wala naman doon po sa ibang mga learning management system. I'll choose SCORM package. Kapag pinili ko ngayon yung SCORM package na ito, kailangan ko lamang hanapin yung zip file na pinanggalingan nung isang material. Just like I've mentioned, marami tayong mga stakeholders at partners na willing pong mag-share ng kanilang mga SCORM package material which is interactive. And we could place that one in our learning management system. So halimbawa, another example,
Pro Futuro lesson number 2. Kunyari, ganyan yung kanyang name. Just scroll down and look for the package. Ang package na tinutukoy dito ay naka-zip file. Click that. Look for that file and upload it. So, kagaya ng ginawa natin kahapon, ilolocate lamang sa inyong computer kung nasaan nakastore o nakasave ang mga materials. So si Sir Alvin Hamora, siya po ay nagbigay sa akin ng sample material kung saan pwede pong magamit as a SCORM package. Hanapin ko lang po. Masyado po marami kasi yung aking file folder. Ayan, hanapin ko lang po ito. At pag nahanap na po natin yung mismong SCORM package material, ay pwede na po nating i-upload yon sa ating computer. Okay? Hanapin ko lang po. So ito po yung aking ilalagay na file. I-click lang po natin yung zip file at i-click ang open at i-upload po. So again, pag tinukoy po natin ang SCORM package material, ito po ay isang klase ng interactive contents na pwedeng i-provide ng isang partner kagaya po ng World Vision Pro Futuro kung saan makakatulong din po ito sa pag-aaral ng ating mga learners. In this aspect, meron po tayong tinatawag na interactivity contents na gamified ang kanyang nature. Yan po yung kaibahan ng ating learning management system doon po sa ibang LMS sapagkat may capability ito na mag-attach ng different multimedia facet at element para mas pagandahin at maging kaiga-igaya ang ating LMS. So, hintayin natin na ma-fully ma-load po ang ating pong SCORM package. Tandaan, yun po ay naka-zip file. So pag sinabi po nating zip file, masyado po siyang maraming laman na content sa loob kung saan ito po ay naka-organize as a structure. Kagaya rin po ito nung tinatawag natin na kutubi material na aking ipinresent po kahapon kung saan kung dati sinesave natin to as an EPUB format, we could save it as a SCORM package. Next, kailangan lang natin i-change yung grading ng learning objects lang ito para hindi kailangan i-grade at i-click ang save and return to course. Pagkatapos natin naman i-save ito, ay makikita na natin siya dito po sa ating material. Now, kapag ito ay i-view natin as a learner, tatanggalin ko lang po yung turn editing off. At kapag yan po ay ating ikinilik, ito ang makikita ng ating mga mag-aaral. They will just simply need to click enter and the interactivity will be here. So gaya ng inyong nakikita, meron siyang parang table of contents at nandito po yung mismong lesson. I-click na lamang ng mga bata yung start. What are you looking at, Lou? Ah, that. Yes. I have lots of different kinds of plants. True, Jo. Earth has large surfaces covered in all kinds of plants. Trees, shrubs, flowers. Have you ever wondered how plants reproduce
to create such big forests? How do they grow? Or why are they needed to keep the air clean? Lou, the world of plants is incredible. Let's see what answers we can find. At kapag gusto na pong i-forward ng ating mga mag-aaral, they just simply need to click this arrow and it will proceed to the next part. And they need to answer certain activities related to what they watch. Most plants make their own food. True or false? True. After clicking that, malalaman natin kung tama o mali ang ating kasagutan and they proceed to the next question. Which of the following images does not show a seed? So, hahanap lamang dyan. Halimbawa, pinili mo ay ito. Kapag mali ang iyong sagot, hindi gano'n na magiging tunog. Halimbawa, what food is this farmer growing? Tapos nagkamali tayo ng kasagutan na pili niya ay banana. Mapapansin po ninyo, it's interactive, ilalabas niya yung tamang kasagutan at i-indicate naman niya with red kung sakaling mali ang kasagutan. In this aspect, pag sinabi nating score and package material, we are having a gamified lesson na kung saan ito ay nag-elicit ng awareness sa ating mga learners na pwedeng in self-paced. Natututo sila on their own time frame, pero as teachers, ang ginawa natin, we provided them possible topics wherein these lessons are actually came from prominent stakeholders and partners which is known worldwide. So ang Profuturo po ay isa po sa tumutulong. Ito po ay based sa Spain, kung saan tumutulong ito sa mga maraming paaralan at maraming mag-aaral sa buong mundo na siyang nagnanais na ibahagi ang paggamit ng teknolohiya in a very creative way. Okay? So we are very lucky to have that one here. At ako po ay very thankful kay Sir Edward Hamora dahil ang score and package material ay kanila pong ibinahagi sa atin. And this one will be made available also in our DepEd Commons, freely accessible for you to download anytime, anywhere. Now, let's proceed. If you want to jump with another topic, ganito po yan kahaba. So, andito po yung hanggang summary of plants. Meaning, ang lesson na ito ay all about plants. So, pwedeng pumili ng next lesson. Okay, click natin types of plants. Come with us. We have lots of interesting things to learn together. And watch out for the clues. You'll learn so much more with them. And then we click the arrow. In this topic, we will learn about 1. Classification according to the stem. Pag kinilik ng bata, it will look to that item. And look, this is a sample of a gamified way. Pipindutin na lamang ng mga bata, arrow, arrow, and that's it. After that, hit X to close it and proceed to the next part. Before, when we talk about this kind of things, lagi sinasabi ay pang private school. No, it is now also applicable even for the public school system. Gagawin natin itong kaiga-igaya at hindi mapag-iiwanan ang mga pampublikong guro at ang mga pampublikong mag-aaral. After having all of these things, you could jump to the next topic. Plant nutrition. I love plants. Look what a pretty color they have. What? How do plants grow if they don't have a mouth to put food in? Let me help you. The world of plants is surprising. Some plants are as high as skyscrapers.
Many grow on land, and others live in water or climb up the walls. Some need a lot of water, but others survive in scorching deserts. With all of this variety, what do all plants have in common? Their green color. Yes, the majority of them are green. Also, plants don't have feet to move. They have roots that attach them to the ground. But the main characteristic of plants is that they produce their own food. They produce their own Okay, food. I'll pause for that. Now, let me go back to myself. Ayan, balik ko lang po. Inyong nakita dito sa ating pong learning management system na may ganong klase ng capability ang ating LMS. SCORM package is really powerful because it will blend another ready-made material. Take note, wala po tayong copyright dito dahil yung mismong Profuturo ang nag-share ng material na ito sa World Vision, and World Vision also share that one to DepEd. Now, gaya ng aking nabanggit, yan ay ilalagay natin ng frame sa ating pong DepEd Commons at mula doon ay pwedeng ma-download or makuha ng mga teachers at i-blend out ito doon po sa ating LMS, and that's how SCORM package work. Parang ganito po siya. Meron kang bahay, napakaganda ng bahay, pero paano siya mas gaganda kung maganda ang equipment na iyong ilalagay? And SCORM package is the equipment that we place into the house. Ang pinakabahay yung ating LMS. Pero ano ang nagpapaganda doon? Yung mga kagamitan na inilalagay po sa loob. And that's how it works. Ganun po kasimple yung pag-upload ng SCORM material. Click SCORM package, locate the SCORM package and upload it. And lastly, change the grade setting into a learning objects dahil hindi natin siya kailangang gradean. Yun ay para lamang ma-review ng mga mag-aaral. And after that, simply update or save it and it's done. Ganun lang po kasimple, yon ang paggamit ng SCORM package. Now, go back to my presentation. Ganito ang paggamit ng ating SCORM material. Ngayon, ililipat tayo sa susunod na bahagi ng ating pagsasanay. Kahapon ay aking itinuro na kapag gusto nating magdagdag ng another day, ito ay tinatawag natin na label. So we need to activate turn editing on. Medyo naghalo-halo lang ako ng concept para makita ninyo kung paano siya inilalagay. Now, if we want to add Huwebes, gaya ng aking ibinanggit kahapon, add an activity or resource, choose label. After choosing label, hindi muna natin lalagyan ng ngalan, just save it. Ang dahilan natin para magkaroon ng blank space or separator papunta sa ating next na araw. Parang kagaya dito, meron siyang separator. Ganun din po yung ginawa natin kaya nilagyan ng label. Click add and choose another label. But this time, typing Huwebes. I'll click it. At ang aking ilalagay naman ay Huwebes, Agosto 27, 2020. I-click ang Save and Return to Course. Kung inyong makikita, well-structured ngayon ang ating Week 1 activity. Kapag tinignan ng mga magulang, tinignan ng mga bata, alam na alam kung ano ang ginawa sa loob ng inyong klase. Maging ito man ay online synchronous o online asynchronous. For example, ang Huwebes ay nangangailangan ng isang activity kagaya ng isang maikling pagsusulit. Gagabayan ko kayo kung paano natin gagawin ang testing. Kaya naman, importante na kunin ang inyong mga lapis at papel at mag-take down notes kung kinakailangan. Okay? Let's click Add an Activity or Response. Ang susunod nating pipiliin ay ang tinatawag natin na quiz. Kahapon ay ipinakita ko ang multiple choice, ngunit ngayon ay in-depth kong ituturo sa inyo. Piliin ang quiz. Lagyan ito ng ngalan kung ano ang itatawag natin sa pagsusulit na ito. Halimbawa, pagsusulit number 1.
Description. Ibigay ang pangkalahatang panuto. Basahing mabuti ang mga tanong at piliin ang tamang sagot. We could have something like this in an audio format, kagaya ng aking binanggit kahapon, o pwedeng in video format. Pwedeng multimedia facet ang ating ginagawa or in a combination format. But for this activity, ang gagawin ko lamang po ay in pure text. Moving down, we'll have the timing. Enable it at lagyan kung kailan magsasara ang quiz. Bubuksan natin ang pagsusulit ngayong 8 o'clock a.m. at magtatapos ang pagsusulit sa ganap na 1 p.m. So kunyari ganyan yung settings na ginawa. Enable it. I am giving my learners 15 minutes to take the quiz. Kaya ng aking binanggit kahapon, ang ating time expiration ay naka-open attempts are submitted automatically para hindi tayo magkaroon ng problema. It is the safest and most friendly setting pag sinabi natin ang when time expires. Let's click grade. Hanapin natin dito ang 1 sapagkat 1 attempt lang ang pagsusulit. Dahil ang ating pagsusulit ay recorded, kinakailangan ay indicate mo ang grade kung kailan siya papasa. I'm going to create here a 20-item test at ang gusto kong passing grade niya ay, kunwari, passing grade ay 10. Ilalagay natin yon. Kung gusto mong passing grade ay 13, i-indicate mo rin yon. So I'll put here 10. Layout. I want to make it every question. Naipaliwanag ko na ito kahapon kung bakit every question. Para hindi magmukhang digital Manila paper ang ating pong Moodle, gawin natin siyang every question. Question behavior. Gusto kong maiwasan ang pagkokopyahan ng aking mga mag-aaral dahil ito ay pagsusulit. Kaya ang aking pipiliin na settings ay shuffle within questions. Walang magkakapareho. If I have 50 students, I have 50 sets of exam. At ganyan ang ginawa nating format sa tinatawag natin na English Proficiency Test, kung saan ang lahat ng mga participants na nagtitake doon ay may kanya-kanyang set of questions at dahil nakashuffle po yun. Next, review options. Since this is recorded, I will remove the attempt, but they are going to see only their scores. But after the quiz is closed, everything will be reflected. Appearance. I will make sure that the appearance is set to large image para makita po yung picture or image nila. Malaki po ang naitutulong nito lalo kung meron na tayong face-to-face instruction. Alam ninyong sila mismo ang nagtitake ng activity. Next, our Moodle is also capable of the so-called Safe Exam Browser. Ibig sabihin nito na Safe Exam Browser, kapag yan ay nakaklik ng yes, ibig sabihin nun, i-activate natin na magkaroon ng Safe Exam Browser din ang mga mag-aaral kung saan ang kanilang makikita lang sa screen ay ang screen na kung saan sila magte-test. Hindi sila pwedeng mag-check ng ibang link, hindi sila pwedeng mag-open ng another browser sapagkat oras na ito ay ginawa mong yes, ilalak niya yan sa system na yan. However, in this activity, I'm going to make it only for no. It is an option of the teacher whether they want to set it with yes to make the exam browser safe or click with no if you are confident that they will not do the cheating. Next, put extra restriction on attempts and I'll put my password. This time my password is 12345. Again, the teacher has the capability to give passwords. Other than that, no need for you to edit. Here, click Save and Return to Course.
And we are done in the first part of putting down the settings in our Moodle. Now, we have the quiz. We need to indicate the set of questions. Click it. After clicking, hit the word Edit Quiz. It's just right here. Click it. And set the number of total scores. This time, I'll set it with 20. Click Save. Kaya, magsisimula na tayo sa nilalaman ng ating mga pagsusulit. Tandaan, focus, magbibigay ako ng tig-tatlong halimbawa for you to have the mastery while you are watching or while you are doing at it. Okay? Uulitin ko po, magbibigay ako ng tig-tatlong halimbawa kung papaano ginagamit o ginagawa ang isang activity dito po sa Moodle. Click Add. Choose a new question. Simulan natin sa pinakamadali, ang tinatawag na multiple choice. Click it and choose Add. After clicking, makikita ninyo sa screen yung tinatawag natin na question name. Ang question name ay ang number ng inyong pagsusulit. Halimbawa, question number 1. Ang question text ay kung saan mo ilalagay ang iyong mga tanong. Tandaan, ang question text ay kung saan ilalagay mo ang iyong mga tanong. Yan ay required field. So halimbawa, kinakailangan mong ilagay dyan sa ating pong question text ay ang mga tanong na kung saan pwede po tayong maglagay ng multimedia formats. Pwede ang audio, pwede ang recorded video, pwede rin ang mga images. Halimbawa, dahil ito ay aking isa-shuffle, take note ha, if you are creating an item or a quiz that you want to shuffle or rumble, do not put the number in the question text. Kunyari nilagyan mo yan ng 1, shuffle siya. So mangyayari sa bata, lalabas ang item nila 5, 2, 1, 6, 10. Naka-shuffle din yung number. So if you are creating a shuffle type of exam, no need for you to put the number. Yung number ay nasa tuktok pero yung dito wag mo nang lalagyan. Okay? Let's have the question text. Halimbawa, sino ang head ng Educational Technology Unit? Piliin ang tamang larawan. As you could see in my question, I am now being so creative dahil ang gagawin ko, hindi lang ako pure text. Maglalagay ako ng option ng mga larawan. So please observe carefully on how am I going to do it. I type the question, scroll down. This time, I'm going to choose shuffle the choices again. Naalala nyo kanina na naglagay tayo ng shuffle choices doon sa unang bahagi sa settings. Dito naman, sasabihin niya, gusto mo bang i-shuffle natin ang pagkaka-arrange ng iyong ilalagay sa ABC? Siyempre gusto ko rin dahil hindi nyo maiiwasan na ang number 1 mo at ang number 1 ng isang bata ay magkapareho. But if you click this, even your choices are shuffled. I'll change the number of choices to ABC format, the capital 1. And then, for choices, I'll select the picture. Click picture, I'll browse it, and I'll look for the answers. First picture. Kasi ang tanong ko, di ba, sino ang head ng Educational Technology Unit? So, hahanap ako ng mga larawan. I'll upload it, and after that, I'll click auto size, type down 100, and it will resize for you. Make the alignment at the middle. Take note, bakit middle? Para po pag nagkaroon siya ng button, dito siya sa gitna susulpot. Kasi kapag nakalagay dyan ay top, yung button niya nasa tuktok. Kapag pinili niyo yung middle, yung pindutan niya nasa gitna. Kapag pinili niyo yung bottom, nasa ibaba naman ang pindutan. So I highly recommend make it at the middle.
Now, for the accessibility feature, make sure that you have this one hit if you are creating an activity for the blind learners. This image is decorative only if i-click nyo to. Pag ito ay nakaklik, hindi na kinakailangan maglagay ng description. Pero kapag yan ay walang click, kinakailangan mong maglagay ng description, meaning yan ang kanyang accessibility feature. For example, picture of Mr. Mark Anthony C. Dahil gusto kong may accessibility feature siya, take note na nakalagay, describe this image for someone who cannot see. Yesterday, I have mentioned that our LMS has an embedded capability for the blind learners. At kapag tayo ay naglagay ng ganitong klase ng content, i-describe niya yung nakikita sa picture. After that, hit Save Image. And it's there. Dahil siya ang tamang sagot, change it to 100. Let's proceed to the next part. Choice number 2. Upload again, browse it, look for the file, choose the picture, and upload. Again, for the accessibility feature for the blind, give a description, picture of Mr. Mark Anthony Hamisal. Next, set it with the same number, 100. It will be auto size. Make it at the middle. Kinakailangan ay halos magkakapareho sila ng sizing. Tignan niyo, ang nakalagay ay 100 by 113. We need to make sure na lahat sila ay magkakapareho ng sukat. Click Save Image. Balikan natin yung picture ko. Double click at mapapansin nyo na 100 by 137 siya, so magkaiba sila ng sukat. Tanggalin ang auto size, gawing 113, and hit it at the middle, and it will be resized for you. Click Save Image. Now we have two options. Let's choose another one. Choice number 3. Click that, browse it, look for the file. Choose the picture, upload this file, and again, give a description. Picture of and after that, choose middle, set it to 100, 113. After that, click Save Image. Now, we are done with our options. Tatlo lang yung aking ilalagay. So, after doing that, let's hit Save Changes. Ulitin ko lang. Gaya ng inyong nakikita, ito na po yung ating question. So, if we are going to preview it, this is how it looks like. Click lang po muna natin. Double check natin. Ilagay ko ng 1 point, naka-shuffle. Let's hit preview. Buksan natin sa Firefox. Dahil hindi siya nagpi-preview sa ating Opera. Let's repeat it. Nag-open lang po ako ng ating new browser. Para ma-preview natin yung mismong question na ginawa natin kani-kanina lang. Okay? LMS,
test.deped.gov.ph. Mag-login lang po muna ako ulit. So habang hinihintay natin makalogin, gaya ng aking binanggit kanina, para po tayo ay makakreate ng isang klase ng multiple choice format of activity, nakita niyo po na ang aking ginawa ay pwede ako mag-upload ng picture at sinigurado ko na kung sila ay mga option, magkakapareho sila dapat ng sukat. So the system is still loading, okay? So tingnan po natin ha, kung mapapansin niyo po yung aking option, inilagay ko pong 100% yung tamang sagot. Nakaselect naman po ng none kung yun po ay hindi naman tamang sagot. So all of these things kinakailangan ay i-double check natin sa Moodle sapagkat pag tayo po ay nakapag-create ng wrong option o yung mali po yung nalagay natin na item o yung tamang sagot, magkakaroon po siya ng implication sa ating answer key sapagkat hindi po teacher ang nag-check nito. We are providing the system the correct answer key at hinahayaan natin sila ang magbigay ng tamang kasagutan. So let's click preview kung bubukas na po siya. Ayaw pa din. Okay. So ito na po. Oh. Kung mapapansin niyo po, ito po yung ating mga pictures. Sino ang head ng Educational Technology Unit? Piliin ang tamang larawan. Kanina, nilagay ko na letter A o nasa unahan yung picture ko. Kung mapapansin niyo po, nagpalit ng pwesto yung dalawa dahil dun po sa ating settings ay in-indicate natin na kinakailangan silang i-shuffle. Now, if we put the accessibility feature, i-activate natin yung screen reader. Starting narrator. Narrator dialog. Okay. Preview question. 1. Opera pane. Preview question. 1. Preview question. 1. Opera pane. Preview question. 1. Scan off. Sino selected. Kung mapapansin ninyo, nakaselect siya. Yung sino, pero pag unselected. sinelect ko to, Educational selected. Sino. Content. A picture of Mr. Mark Anthony Papa, radio button. Content. B picture of Mr. Mark Anthony Jamisel. Content. C picture of Mr. Mark Anthony SY. Radio napansin nyo button. po na Selected. 3 of nagsasalita 4. siya. Uulitin ko po Content. A picture of Mr. Mark Anthony Papa. Content. B picture of Mr. Mark Anthony Jamisel. Content. C picture of Mr. Mark Anthony SY. Radio button. Editing a multiple choice. Exiting narrator. Sa inyo pong napapansin na aking inilagay dito po sa ating pong exercises na aking binigay na halimbawa, I'll put back to myself. Ayan. Nakita po ninyo doon kung paano ko inilagay yung accessibility feature for the blind. So ibig sabihin, kung tayo po ay teachers na nag-handle po ng SPED at sila po ay kabahagi ng ating klase, ganun po nating format kinakailangan ilagay yung accessibility feature doon po sa mga larawan. Hindi basta makapaglagay ng picture. Ang Moodle ay meron pong descriptionary area kung saan pwede natin i-indicate kung ano ang dapat natin sabihin para kapag dinaanan ng screen reader yon, di ba yung mga blinds meron silang braille. So ganun din po pag gumamit ng equipment, meron po yung screen reader. Para pag dinaanan ng screen reader yung narrator, babasahin niya yung picture kung paano mo siya in-indicate o kung paano mo siya inilalarawan. In that aspect, alam nung ating blind learner na, yun yung picture na tinutukoy. At masasagutan pa rin nila yon. Now, going back to our regular class, it will be much easier dahil nakikita naman nila yung larawan. Okay? Now, going back to my presentation.
So what I am trying to explain here, we are pointing out that the DepEd Learning Management System is inclusive in nature. Now, I'll save the changes. Ayan, tapos na ang ating question number 1. Sana ay naintindihan ninyo kung paano gumawa ng multiple choice at kung paano tayo maglalagay ng mga interactive contents kagaya ng isang larawan. Now, maglalagay ulit ako ng multiple choice. Click Add, click a new question. Gaya ng nabanggit ko kanina, tagtatatlo ang aking ibibigay na halimbawa para mas ma-memorize natin. Click Add, this time put number 2 and put your question text. Sa ating question text, gagawin ko namang itong medyo kakaiba. Ang aking katanungan ay ito. Ano? Sumobra. Question text. Aling pangungusap ang nagsasabi ng magalang na pananalita? Medyo kakaiba ang aking question. Aling pangungusap ang nagsasabi ng magagalang na pananalita? Pakinggang mabuti ang audio. I gave a specific direction that this time I will utilize a multimedia material. Choose ABCD as capitalized and I'll hit choice number 1. Instead of typing, I'll hit the recording tool and I'll give my sentence. Hit that and choose start recording. Hoy, pumunta ka nga rito. If you want to hear it, play it. Hoy, pumunta ka nga rito. Attach the recording. Since that one doesn't show respect o yung may magagalang na pananalita, eh di hindi siya ang aking correct answer. None. Choice number 2. Instead of typing again a sentence, I'll use the radio button or the audio tool. In this format, all of us could actually click and record our material or upload it in our system. Pwede nating i-attach ang mga material sa pamamagitan ng pag-click ng Start Record. Ganun po ang itsura o structure ng ating LMS. So as you could see, you have the option to give a specific audio, give a specific response to it. At meron nga tayong ibang mga teacher na ang ginagawa ay may picture na, may larawan pa. So this type of format ay pwede po nating magamit. Okay? Now, going back. What if ang gusto ng teacher ay yung mismong question format niya ay in text and in audio na may picture? Pwede rin po yun. Halimbawa, ang tanong naman ay, ano ang tunog ng ano ang tunog na nililikha ng nasa larawan? After that, pwede kang maglagay dito ng larawan ng isang aso. Simply choose Insert, browse the picture, upload a file, hanap ka ng pictures ng aso. Kung wala kang mahanap, pwede kang pumunta sa tinatawag natin na Creative Commons. Tuturuan ko kayo kung paano humanap ng pictures na hindi kayo mako-compromise dahil sabi nga ay Creative Commons. So everybody take note of it. Go to bing.com. When you go to bing.com, yan po ay isang internet site kung saan pwede kayo maghanap ng numerous pictures na nasa Creative Commons. So, i-guide ko po kayo. So, halimbawa, ang hinahanap kong larawan ay
aso. So I'll put here dog. Search for it. Pagkatapos na mag-search at nahanap natin yung larawan, may isang section po dito sa ating bing.com kung saan meron po siyang settings na hahanapin niya ang mga Creative Commons na pwede nating magamit. So tandaan, ang ating site po ay bing.com. So itatype niyo lang po yung gusto nyong i-search na material. Kunyari ito, dog. After that, select image. After selecting image, makikita po natin lahat ng mga possible na larawan po dito. Medyo mabagal lang po ang ating internet. Nagsuslow lang po siya. Open lang po muna ako ulit ng isa pang browser. Ulitin ko po. Ulitin natin ang pag-search. Dog. Click search tool. So medyo mabagal lang po ang ating net sa kasalukuyan. So ulitin ko po, pag pumunta tayo dito po sa ating tinatawag na bing.com, yan po ay isang internet site kung saan nagbibigay po ito ng mga Creative Commons na mga larawan. So isa-search lang natin yung gusto nating hanapin, and then after that, it will proceed. So click lang natin, kunyari ito dog, click natin images. Ulit ka lang po. Hintayin po muna natin na mag-load completely. Ayan. So, di ba ito po kinilik natin na images. Mapapansin niyo po dito na pwede tayong mag-filter. So, when we hit filter, makikita niyo po yung salitang license. Click that and use all Creative Commons. Pag sinabi natin all Creative Commons, libre po ninyong magagamit. So, madali pong gamitin yung bing.com compared dun sa Google search engine dahil ito po, directly, Creative Commons ang kanyang sinasabi. So, select ka lang dyan, wala kang magiging problema sa pag-select ng mga picture. So again, how to do that? Go to bing.com, type the thing na gusto mong i-search. After that, click filter. And then after that, makikita nyo po yung dito po sa ating tinatawag na Creative Commons side, hanapin lamang po yung filter na yon para ibigay sa inyo ang lahat ng mga available free pictures na hindi tayo magkakaroon ng compromise regarding its copyright. So, kukopyahin ko lang po itong image ng aso. So, and then I'll go back to my Moodle. Choose that file. At pwede ko nang gamitin. Upload it. Tandaan, dahil gusto natin ng accessibility feature, pwede mo sabihin na picture of a dog. Give a size to it. Halimbawa, 200. Auto size. At mapupunta na po siya dun sa ating pong field. Ulitin lang natin.
Isi-screenshot ko na lang siya para mabilis-bilis. Ayan. Okay, ito na po yung larawan ng ating dog. After that, give a short description. Click Save Image. At pag okay na po yun, mapupunta po siya dyan sa part na yun. So, mukhang naglo-load lang siya. Clear lang natin. Waiting ko lang po yung pag-upload. Bumabagal ang ating net lang sa kasalukuyan. Okay, pag nalagay na natin yung larawan, we can now proceed to the next part. Isuscroll lang natin siya sa pababa. At gaya ng inyong nakikita, we put the question, we indicate the picture. So, nasa sa atin po kung gusto nating malaking-malaking larawan, I highly recommend na maglaro lang dun sa size ng 100 to 200. Kasi po, kapag ginawa natin siyang sobrang laki, i-imagine natin kung saan gumagamit yung mga learners. Kapag sila ay gumagamit ng mobile device, for sure, ang mangyayari po nun ay pwedeng magiging shrink o sobrang lapat at hindi nila makikita yung extended part ng ating mga larawan. Okay? So yun po ay isa lamang po sa aking suggestion kung paano po natin gagamitin ito pong feature na ito ng Moodle. Balikan ko lamang po. Medyo nagahang ang aking Opera Mini. Ulitin ko lang po yung item na yon. Refresh. At tayo ay nakaka-experience ng pagbagal ngayon ng internet. Okay, ulitin na lang natin ang paglagay ng tanong. Ayan, at nag-load na siya ng maayos. Let's scroll down. So pwede nating ilagay dito ulit yung ating option and then pwede ang ilagay natin dito sa ating pagpipilian ay pwede nga pong in audio format or in text format. So gaya ng inyo nakita sa taas, naglagay tayo ng mismong text at ng mismong larawan. So it's a matter of combining them all together. So halimbawa, ang ating choice number 2 ay ginawa natin in text. So, yung una, tatanggalin ko muna itong content niya. Ayan. Kasi pinilitan natin yung set ng question.
And after that, you could simply hit the word Save Changes. Oops, hindi ako nakapaglagay ng tamang sagot. Gaya ng inyo nakita, mag-i-indicate yung system ng may kinakailangan kang ilagay na tamang sagot. So napansin niyo po yun? None. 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 At yung panghuli ko po ay none ulit. So babalik at babalik yung system kagaya nito na kinakailangan mong i-indicate na mayroon ka dapat 100% o tamang sagot dun sa ating system para siya ay mag-proceed. So kunyari, ito po, kinilik ko yung 100%, then it can now proceed. Kaya sa ating mga teachers, hindi kayo mangangamba na, Sir, hindi po ako nakapag-indicate ng tamang sagot kasi hindi siya magpo-proceed sa saving ng ating file kung hindi natin siya i-indicate. Okay, so na one by one or na-indicate ko po ito clearly. After that, hit Save Changes. And now we have that kind of question. Gaya ng inyong nakikita, may indication siya kung ano yung larawang iyon. Now, let's add another multiple choice format. Click Add. Click a new question. Let's choose multiple choice. So nakita po ninyo sa unang bahagi, pwede tayong maglagay ng mga larawan sa mismong choices. Sa pangalawang bahagi naman na aking ginawa, naglagay tayo ng pictures doon mismo sa question at pwede tayong mag-attach ng audio. Now, in question number 3, I'll make it another one which is different. Kasi pinaka-common sa ating pag gumawa tayo ng question is purely plain text. So dito po sa Moodle, pwede nating laruin at lagyan natin ng sariling flavor na kung paano natin lalagyan ng klase ng pagtatanong ang ating mismong mga mag-aaral. In this aspect, yung ating integration na multimedia materials ay pwede po nating i-apply. Okay, now, I'll type my next question. Ngayon po ay mag-iiba ako ng subject dahil malaki ang possibility na meron po tayong mga math teachers na nanonood po ngayon at sinasabi, naku, puro na lang text. What if ako ay math teacher? Paano ako makakasabay sa Moodle o sa DepEd LMS kung aking itinuturo ay math subject, hindi ko nakikita yung tool for math subject. Ganito lamang po ang gagawin. Dito po sa upper portion, let's refresh lang po, medyo mabagal lang ang aking internet. Refresh ko lang po muna. Ayan. So ito po, makikita nyo po na meron po tayong arrow tool. I'll explain all of them. Ang arrow tool na ito ay pagdadagdag ng mas marami pang material sa Moodle. Again, pag pinindot po natin to, yun po ay ang pagdadagdag ng mas maraming material sa Moodle. Gaya ng may underline, yan po may superscript, may subscript, mayroong alignment ng area, at ito po yung tinatawag nating equation editor. Maliban doon, pwede rin tayong mag-embed ng mga materials kagaya nito, an HTML content material. Pero ang aking ituturo ay ito po, yung equation editor for our math teachers. Click that one, and after clicking, ganito po ang lalabas. Meron po tayong mga operators, meron din tayong mga arrows, Greek symbols, at advanced method. For example, you're a teacher handling math at kinakailangan mong maglagay ng fraction. Click this one, and then nandito ang kanyang preview sa ibaba para makita po ninyo kung anong kanyang magiging itsura. You could now indicate the following. For example, ini-indicate mo dyan ay 5, 15 plus 3. So yung fraction format mo ay nakalagay na doon. So I hope nakakasunod po. Now, kung gusto mong maglagay ng another operation, gusto mong maglagay kunyari halimbawa ng plus, indicate plus sign,
And if you want to add another mathematical equation, click it. Ayan po, nalagay ko na oh. After that, kung meron kang gustong ilagay na combination, you could also do that one here. Select another one. It's there. So gagawin mo lang po siyang combination sa loob para po ma-visualize niyo kung paano niyo siya gagawin na i-arrange na makikita dito sa loob. Halimbawa, instead the square root, gusto ko cube root. Ito po siya ngayon sa baba. Kung gusto mo maglagay ng fraction dito mismo sa loob, ang ilalagay mo ay yung fraction part. So tatanggalin nyo to. You indicate fraction para po ang kanyang preview ay ganito ang kalalabasan. Take note, lahat ng nilalagay natin dito sa equation, edit equation using TEX, yun po ay nagpapakita sa ating preview. So pwede nating i-indicate dito yung fraction natin na 19. Ang huhula lang po ako ng number Ayan. So whatever we have typed there, it will be reflected. At kung sakaling gusto natin pangdagdagan niya ng mga numero, hit plus, it will also indicate a plus sign here, and choose another format na gusto mong idagdag. It's a matter of mix and matching them para po mabuo ang ating pong mathematical equation. So that's how we are going to do it. So I hope sa ating pong mga math teachers ay nakita po how are we going to have that one. Click Save Equation. And do not worry kapag nakita nyo pong ganito siya. Dahil kapag nag-run po yan, ang mangyayari po sa kanya ay mapipreview as an equation format. Halimbawa lang po halimbawa lang ito. Ang sagot kunyari natin ay 1, 2, 3, at ang sagot kunyari ay 3. Halimbawa lang po hindi ko sinasabing ito ang tamang sagot, pero I'm just explaining directly lang na pwede nating gawin po yun na maglagay tayo ng equation na ganito ang kanyang format. When we click this equation editor, let's indicate kunyari ang sagot ay 3. Let's hit Save Changes. And look what will happen. Tignan nyo po. Kapag atin po itong pinreview, itong item na ito, ang kanya pong kalalabasan ay yung kung ano po mismo yung ating equation na ginawa kanina, yun po ang magre-reflect. So it's still loading. Again po, wag po kayong mag-worry kung makikita niyo pong ganito ang kanyang itsura sapagkat yan po ay ang kanyang code. So meron po siyang guide. And after that, pwede na po natin siyang ma-preview gaya ng nakikita niyo po rito. I hope it's clear po. So, before we proceed to the next part of our activity, we will go back first to our host. We will be having a 5 minutes break before we proceed to the next part of our activity. Ayan. So, akin po ipinakita kanina, andyan na ba si Sir Madge? Akin po ipinakita kanina na ganun po ang process na ating ginagawa. Na kapag tayo ay nag-create ng questions, pwedeng in math, meron po rin dito sa Moodle. Ang kinakailangan lang po natin gawin ay i-dissect at kunin po natin yung mismong area dun po sa equation editor at ililink natin. Tandaan, ang preview niya ay nandun po sa babang portion. So, ang subject mind ninyo ay nasa science, nasa math, na nangangailangan ng mathematical equation, it's always possible po. So dahil wala po ang ating host, sila ay nagsushooting, ako na rin po muna ang mag-host at sasagutin ko po ang inyong mga questions kung sakaling ako po ay may makita sa ating pong comment section. Again, we have 5 minutes to answer your queries or concern. Ayan, ang nasabi ni Ma'am Leonarda ay good morning. Ayan. Hahanap po ako ng mga questions. Okay. Sabi po ni Ma'am Lourdes Ramos Shabal, Sir Mark, what if musical symbols po ang need kong ilagay? Saan ko po yun makikita? Paano siya gagawin? Okay. If we need to put musical symbols, I highly recommend to have a screenshot of it. Kasi mas mabilis yung screenshot. Ganon din naman po sa ating pong
music teacher, sa ating pong mga math teachers. Kung tayo po ay nakakaranas ng tedious task doon po sa paggamit po ng editor text, pwede po na kunin natin yung picture, yung mismong picture ang ilagay natin kasi that's the quickest way. Anyway, nasa sa atin po kung anong pamamaraan natin siyang gustong gagawin. But in terms of musical symbols, just like I have mentioned earlier, ang pinakamadali po ay kung isi-screenshot natin siya kung saan natin siya gagawin and we upload that. Or copying it in a file, paste po natin. So pwede po yun sa Moodle. It's lifting. Pwede po natin gawin yun. Okay, so I hope nasagot ko pang inyong question. Let's have another one. Hanap po tayo ng another question. We have coming from... Kasi ako na rin po yung nagmo-moderate, no? Ang saya. Ayan. We have another question. Sir, pwede po ba magamit elements from Canva for copyright issue? Ang sagot ko po ay, Canva is an open source online software. Meaning, freely po nilang pinapagamit ang kanilang mga templates at hindi tayo magkakaroon ng copyright issues. Uulitin ko po, Canva is designed for Creative Commons for the purpose of easy access and easy template use. Kaya ganun po ang kanyang format. Wala po siyang copyright issues. Hindi po kayo hahabulin ni Canva at magpapasalamat pa si Canva na ginagamit niyo po ang kanilang mga templates. Okay? Kasi yun po talaga ang kanyang main feature. So, again, if you do have questions, feel free to message. Next question coming from Ma'am Beth Colette. Sir Mark, napapalaki po ba ang font size sa Moodle? My answer to that is yes. Pwede po natin palakihin yung size ng ating text sa Moodle. Mamaya i-demonstrate ko po. Pwede nating piliin po yun by heading format. So sa heading format, doon po siya nag-iiba-iba. However, ako po ang ginagamit ko ay kanyang standard format. Bakit po standard? Ganito po kasi yun. Kaya standard kasi, di ba, pag gumamit sila ng phone, ang pwede naman nilang gawin ay, kunyari, gagamit sila, di ba? Nag-open tayo. Di ba pwede namang i-zoom sa phone? So, parang for me, okay lang na gamitan natin siya ng malalaking font style. But in essence, kung gagamit ng mobile device, pwede siyang i-zoom, pwede siyang lakihan. Kung gagamitin naman yung equipment, pwede rin siyang i-zoom, pwede siyang ipan para lumaki. But again, nasa sa atin po kung anong option ang gusto natin gawin. However, for me, I always recommend the standard font kung ano yung nakalagay kay Moodle. Dahil yun nga, pwede naman kasi siyang i-adjust by zooming in or zooming out. Ayan. So I hope nasagot ko po. Let's have another question. By the way, we have 5 minutes break. If you want to have a break, pwede po kayong uminom ng tubig. At ako po ay hahanap ng mga questions na akin pong sasagutin base po sa aking ibinahagi kanina. Okay? So again, to our participants, in case you do have questions, feel free to message po and I will try my best to answer your queries and concerns. O di ba ang saya? Ako speaker, ako na rin ang host. Ganun po talaga that versatile dahil sila po ay nagsushooting ngayon. Now, let's have another question. Okay? Ang sabi po ay kay Ma'am Maricor. Good morning po, Sir Mark. Pwede po ba nating gamitin ang NVDA sa screen reader? Yes po, pwede po natin gamitin yon. Most of the recent devices do actually have the narrator. Yung narrator po ay internal software sa any Microsoft Windows devices. So paano ma-activate yon? Ang gagawin lamang po ng ating mga teachers para ma-activate, pindutin ang control, pindutin ang Windows, sasabay yun. Control and Windows. Yung Windows yung parang box-box. After that, nang press na control and Windows, press niyo yung enter. After that, magugulat kayo, nagsasalita yung inyong keyboard. Para mawala po yung accessibility feature na yon, pipindutin niyo ulit yung control, window, and enter. Pag pindot niyo ng sabay, mag-e-exit yung narrator. Again, disclaimer, kung ayaw nyong malito, syempre for the blind po yung narrator na yon, yung po yung keyboard na nagsasalita at sinasabi niya yung nasa screen. Kaya ang tawag sa kanya ay screen reader. So ang technique, press control, window, enter. Pag pindot nyo yun, sabay-sabay yun ha. Ganon. Control, window,
and then enter. Pag-press ninyo nun, mag-a-activate yung narrator. To exit that, uulitin nyo ulit ang pag-press ng control, window, and narrator. Mawawala na yung nagsasalita. Okay? So I hope nakatulong po. Okay, we will answer last 2 more questions and then I'll proceed to the next part of our session. Dahil ako na rin ang host, ako na rin ang speaker, iinom muna ako ng tubig. So let's have another one. Mukhang ang nakikita ko po ay puro appreciation and I'm very happy for it. Huwag po kayong mag-alala, i-guide ko po kayo along the way. Ayan. For our participants, again, if you do have questions, feel free to message po and I will try my best to answer your queries. Okay, we have a question. Ito po maganda. Kay Ma'am Flor de Lisa Inductivo. Aside from modular na gagamitin sa grade 1, ano pa po pwedeng magamit kasi wala pa pong silang cellphone at hindi pa sila gaanong nakakabasa? Ma'am Flor de Lisa, tama po kayo doon. Kaya po, ang ating pong kagawaran ay humahanap ng paraan para maitawid ang tinatawag natin na new normal classroom dahil alam natin na ayaw ng ating Pangulo na magkaroon po muna ng face-to-face hanggat walang vaccine sa COVID-19. So paano po ang gagawin? Meron tayong 4 na modalities in teaching. Una, modular. Pangalawa, the online. Pangatlo, the TV broadcast. And pang-apat ay ang ating radio-based instruction. Kung hindi po ako sigurado, Ma'am Flor de Lisa, kung yung inyo pong grade 1 student ay may television. Sa TV po ay mapapanood po nila ang ating mga teacher broadcasters na nagtuturo. And I will make sure na lahat ng mga bata sa buong bansa ay matututong bumasa dahil ako mismo ang puputo dun sa script ng teacher broadcaster na kailangan i-inject mo to. Kinakailangan magkaroon ka ng pagbasa kasi in alternative means gusto talaga nating matutong magbasa ang mga bata and how to do that one. Siguro, ito po ang aking perception na while watching, kinakailangan ay makita nila kung paano pinopronounce clearly yung isang salita, pinopronounce yung letra because everything starts with sound. Kung walang cellphone ng bata, may modular, there is always a tandem. Hindi po stand-alone ang modular. Diyan po papasok yung radio-based at papasok yung ating TV broadcasting. At ang worry ko lang ay paano kung walang radio at paano kung walang TV yung bata. Kung ganun man po ang mangyari ay kinakailangan ng tulong ng ating pong local government units. Dito po sila kinakailangang pumasok sapagkat ito po ay collaborative effort. Hindi kakayanin lamang po ito ng DepEd. And again, Ma'am Flor de Lisa, thank you for that question because it's really an eye-opener for everybody. Marami ang nagko-comment na ay walang TV, ay walang radyo. Let's look onto this perspective. Bawat bahay, may masasabi nating lahat ba talaga ay masasabi nating walang television? For me, siguro 80% in our country do have television, but the main question there is that makakasagap ba sila ng signal ng channel kung saan i-air ang DepEd TV channel? Kasi yun ang importante. May TV nga sila, pero yung channel ay wala. So yun ang inaasikaso ng ating kagawaran. Kaya po, I'm very thankful sa IBC 13, sa PTV4, sa Solar Channel, at sa Afford the Box kasi sila po ang tatawirhan ng ating DepEd TV channel. Hindi ko po ma-mention yung isa, nag-press release po. Alam ko na marami nakakita about sa posting po ng ABS-CBN, but I cannot talk about it dahil ang mga boss po ang mga nakikipag-usap regarding that. But I will make it a point na kung ano man po ang mga tatawirin ng mga channels, yun po ay para sa ikabubuti ng mga guro. So thank you for that, Ma'am Flor de Lisa. Ayan, last question tayo. Bago ako mag-proceed, ayan, ito medyo challenging. Talagang nung nakita ko yung question na to habang nisasalita ako, niluwak yung mata ko. Ayan. Sir, good AM. Follow up po sa tanong kanina ni Ma'am Shobal. Para naman po sa humahawak ng components ng MAPE, ano at paano po namin ito gagawin naman? Okay. Just like I've mentioned,
Ang ating pong learning management system ay may capability na mag-attach ng video, mag-attach ng audio. Therefore, when we talk about music, arts, PE, and health, kinakailangan it's performance-based, it's performance output. Halimbawa, kung ang iyong skill ay body skills na kinakailangan ipakita mo ang paggawa ng letrang Y, hindi gumanyan ka, tapos magpa-picture ka. Pagka-picture, upload doon sa ating LMS. So it is one way. Other than that, kung gusto mong mag-present na all about music at meron kong beat na tinuturo, pwede mong ipakanta sa bata na pwede nilang i-record, and through that, by sending it doon po sa ating learning management system. I have demonstrated that one yesterday kung paano mo po ang capability na yun sa ating pong assignment feature. Later on, I will give much more in-depth to that. Other than that, regarding the DepEd TV channel, we make sure na ang magtuturo ng MAPE ay MAPE teacher din po mismo. Gaya ng akin nabanggit, so yun po ang aking mga tasks. I need to review all of the scripts. I need to make sure na yan ay age appropriate, madaling maiintindihan ng mga mag-aaral, at hindi natin gagawin komplikado ang lahat. Gusto nating masigurado na kapag napanood ng ating mga mag-aaral, either in any type of platform, they will learn. Tiwala lang. So maraming salamat po, Ma'am Carmen, sa iyong question. Tandaan po natin na pag tinukoy po natin ang MAPE, we need to somehow think or revising our practices on how we are going to judge talaga, or assess our learners. Dahil ang assessment, pag tinukoy natin ang skills na ito, because these are visual and performing arts, take note, visual and performing arts, not that very academic. It's more on the output side. Kaya dapat ang teacher naka-rubric style. Mas epektibo ang pagtuturo ng MAPE kung ito ay performance-based because it's visual and performing arts. So with that, ililink lang natin siya sa ating LMS at nakita po ninyo, we have this feature like the camera, yung audio tool, mixing that all together, kinakailangan lang ilabas ng teacher ang kanyang creativity for it. So I hope nasagot ko po. Ayan. Now, let's go back to our session. So nasagot ko na po ang mga tanong. Ang saya maging host. Ayan. And at the same time, speaker. Ayan po. So, maraming salamat po sa inyong mga katanungan. Ngayon ay babalik po ako sa aking presentasyon. Tapos na po ang ating 5 minutes break. Okay, allow me now to share my screen. Kanina po ay nagbigay ako ng halimbawa ng multiple choice of activity. Ngayon po ay lilipat ako ng pagdadagdag ng isa pang multiple choice. But this time, multiple selection. Ibig sabihin, maraming pinagpipili ang kasagutan. Let's click Add. Choose a new question. Select multiple choice and click Add. Meron po tayong konting ititweak dito kapag meron tayong maraming pagpipili ang sagot. Halimbawa, question name. Kunyari, ang gusto kong tanong ay 5. So, number 4, ay, kunyari 3 lang. Ayan. So, maglalagay ako ng number 4. 4, 5, 6. So, 4 to 6. So, ganyan ang kanyang question name. Meaning, item number 4 to number 6. And I'll type my question. Halimbawa, identify the solids in the following. Identify the solids in the items below. Ayan. So naglagay ako ng 4, 5, 6. Pero ang question ko ay identify the solids in the items below. Ngayon, kung mapapansin niyo po, one or multiple answers, gusto ko maraming sagot. Instead of one answer, yan ay magiging multiple choice, pero multiple answers ang kanyang isa-select. I hope it's clear. Pag yan ay naka-single choice, one answer only. Pag yan ay maraming pinagpipilian, yan ay multiple answers allowed. Scroll down. I'll make it capitalize. Yan. And I'll choose choice number 1.
Ilalagay ko ngayon dito ang aking unang pagpipiliang sagot. Halimbawa, air in the balloon. Tamang sagot ba siya? Hindi, kaya none. Next. Ice. Tamang sagot ba siya? Opo. Ngayon, tingnan ninyo yung ating scoring. Pag 100%, isa lang ang tamang sagot. Kaso tatlo ang tama kong sagot dahil 4, 5, 6. So 100 divided by 3, dapat 33.3. Ibig sabihin, may pamat muna tayo rito. So kapag tayo ay naghanap ng multiple answers allowed, we need to dissect 100 to the number of items doon po sa ating ginagawa. Since we have 3, 4, 5, 6 3 items, total of 100 as a percent, or as a total score divided by 3, so we have 33.333. Now, let's go to choice number 3. Halimbawa, ito ay orange juice. Liquid yan, so none pa rin siya. Next, choice number 4. Lalagay ko ngayon dito yung tamang sagot. Halimbawa, kettle. Ay siya ay tamang sagot, instead na 100%, dahil tatlo sila, ipipiliin ko yung 33.3. Okay? Next, let's proceed. Choice number 5. Ang pinakahuli, syempre dapat solid to. Lalagay ko ay disk. Yan ay 33.3. After that, hit the word Save Changes. Kung kanina, pag dinew natin ang mga items, ay radio button ang lumalabas, dito po ay magiging check mark or check boxes. Tignan nyo po pag pin-review natin ang kanyang question, kung kanina ay bilog-bilog, ngayon ay naging check boxes. Bakit siya check boxes? Bakit na siya naging iba? Sapagkat ang ginawa nating klase ng multiple choice format ay multiple selection, hindi na siya single answer. Unlike the first one na ginawa natin, kung mapapansin nyo po, bilog siya o radio button sapagkat ang kanyang ginagamit ay single answer lamang. Kaya huwag po kayong malilito doon. When you create a multiple choice format of activity, tignan lamang ang item na ito. One or multiple answers allowed. You have an option there whether you want it to be multiple answers allowed or one answer only. So yan po yung ating choices doon ha. I hope that is clear. Now, let's go back. Naituro ko na ngayon ang format ng multiple choice. Lipat tayo sa susunod. Click Add a new question. Lumipat tayo sa True or False. Click that and choose Add. Ang True or False ay masasabi kong okay lang or applicable kung ikaw ay English teacher o gumagamit ng English language. Dahil hindi natin pwedeng palitan yung word na true at word na false. So halimbawa, number 7. The Philippines is an archipelago. Scroll down a little bit and you will see the correct answer whether it is true or false. Since the answer here is true, put true. If the answer is false, choose false. At gaya ng inyong nakikita, hindi natin pwedeng i-customize yung true na gawin nating tama at ang false na gawing mali. Hit Save Changes. Now, what do I mean by this type of question sa number 7 natin? Kung iyong mapapansin, radio button din ang kanyang ginagamit, yung bilog. Ibig sabihin nun, kung hindi natin kayang i-customize ito para sa tama o mali, di bumalik tayo sa multiple choice. At sa multiple choice,
doon natin ilagay ang tama o mali. Tatagalugin ko na lamang yung tanong kanina. Halimbawa, question number 8 na tayo, question text, i-type lamang ang Pilipinas ay isang kapuluan. With the number of choices, since you want it to make it tama o mali, huwag mong ilalagay. No numbering ka ngayon. Nakuha po natin? Pag tama o mali, pag gusto mong in mother tongue or in Filipino, huwag ka nang maglagay ng number the choices. No numbering na siya. And then after that, type. Tama. That's 100%. Type mali. That's none. So let's click Save Changes. At kapag atin itong ipin-review, tignan niyo po. Halos kapareho lang niya yung tama o mali in English. Yun nga lang, kapag true or false question ang ating pinili, we cannot custom fit it sa ating mother tongue. Now, go back to myself. Ano ang nais kong ipatungkol dito? Tandaan, kapag true or false, yung word na true or false ay meant only for the English language or for the medium of instruction in English. But if your medium of instruction is in mother tongue or in Filipino, just like mine, huwag niyong gagamitin yung true or false by default ni Moodle. Ang gamitin niyo po ay yung multiple choice and then tatanggalin niyo lamang po yung numbering para wala siyang A and B, A, B, C kasi direct choice mo ay tama o mali. At napansin niyo, it's almost the same. So again, that's the technique there. Dahil kung tama o mali ang gusto ninyo, tapos nilagay mo siya sa true or false, pwedeng Tagalog na o Filipino yung tanong, pero yung option mo by default kasi true or false. So ayaw naman natin na maiiba yung kanyang format. We want to have the same flow, the same feature. So ganun po ang structure na pwede natin gawin. Now, let's move forward to another activity. Share ko po ulit ang aking screen. Ayan. Now, we are already done with the first two. Let's add more. Lumipat tayo sa susunod. Matching format. Yung matching format ay yung tinatawag natin na pagla-line before, yung ina-arrange natin siya. So, let's click add. In matching format, ito po ay ang pag-a-arrange ng mga parts by parts na gusto nating pagdugtungin. So, in this activity, I'll make it a point na gagawa ko ng question na mas madali-dali. Okay? Halimbawa, pag-aayos ng mga salita ng paalpabeto. Let's have our question name. For example, number 9, 10, 11, 12, 13. Okay, 9 to 13 tayo. Ang ating tanong ay, ayusin ng paalpabeto ang mga sumusunod na tanong. Sorry, ayusin ng paalpabeto ang mga sumusunod na salita sa ibaba. I'll make it a point to make it shuffle, kung gusto niyo pong shuffle, but for me, ang gagawin ko po ay, hindi ko siya gagawin shuffle, sapagkat pag shuffle ko to, yung arrangement ng question, magsha-shuffle din. So hahayaan ko lang siyang walang check. Lalagay ko po dito, 1, 2, 3, 4. Dagdag lang ako ng another field. 4 and 5. Tapos ilalagay ko ngayon yung correct answer kung ano ang kapartner ng 1, ng 2, ng 3, ng 4 at 5. So, for example, ang number 1 natin ay Batangas. Ang number 2 natin ay Cavite. Next. Ang number 3 natin ay Guimaras. Number 4 natin halimbawa ay Laguna.
And then, after that, number 5 natin, ang ating nilagay ay Marinduque. So, ito yung arrangement ng pagkakasunod-sunod sa alpabeto. Ilalagay lang natin siya according to the correct order dun sa hinahanap natin. Now, after that, click Save Changes. At pag na-save na natin yon, mapapansin nyo po na kapag pin-review natin siya mamaya, ito po siya, ayusin ng pa-alpabeto ang mga sumusunod na salita. So after doing that, let's preview it. Napansin nyo po yung 1, 2, 3, 4, 5 ko ay in order. Bakit kaya siya in order? Sapagkat tinanggal ko yung shuffle doon po sa item para i-click nila yung 1, hahanapin yung tamang sagot. 2, 3, 4, and 5. Ganun lamang po ang paraan na paano natin siya ginagawa. Take note, ang ginawa ko ay hindi naka-shuffle. Look what will happen kapag kinilik ko ngayon yung shuffle. Okay? Take down notes kayo ha. Tingnan nyo po. Kanina, tinanggal ko yung shuffle. Ang reason ko kaya ako siya tinanggal para yung question ko na 1, 2, 3, 4, 5 ay in order siya. What if kinilik ko yung shuffle? Let's save it. Pag ikinilik ninyo yung shuffle at nagre-require kayo ng correct arrangement, ay hindi magiging maganda ang tingin ng inyong activity sapagkat in order nga ang iyong ginagawa. Tingnan nyo po ang aking halimbawa. Napansin niyo yung pagkakaiba ngayon? Kung kanina, nung nagsabi ako na ayusin ito ng paalpabeto na 1, 2, 3, 4, 5, dahil kinilik mo ang shuffle, nag-shuffle din siya sa loob. So we need to be very careful enough when we look at matching type at ibangga natin siya sa ating question. Kapag tayo ay may arrangement na 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D, or the procedures, let's make sure to have it with not shuffling. So, ibabalik ko na hindi siya naka-shuffle. Wala dapat check yon. Ayan. Para maganda siyang tignan. Dahil sina-follow niya ngayon yung tinatawag natin na correct arrangement. I hope it's clear. But if your activity is a matching type na hindi naman kinakailangan ng arrangement, pwede ninyong itong i-shuffle. And I'll have that one as my next example. Add a new question, matching, click add. This time I am in question number 14. 14, 15, 16, 17. Kunyari 14 to 18. Ayan, hanggang dyan yung aking questions. Ang aking inilagay na tanong ay, find the sum of the following items below. O naging mata ko bigla. Again, find the sum of the following items below. Para makita nyo po yung silbi ng shuffle. Since hindi ako nagre-require ng arrangement, pwede ako ngayon ditong maglagay ng mga items. Halimbawa, 3 plus 10 equals blank. So ang sagot natin ay 13. Next. 15 plus 2 equals, sagot natin 17. Next. Ang tanong ay 2 plus 17 equals 19. Dagdag pa tayo ng tanong. Scroll down kasi 5 questions yung nilagay ko. 5 plus 11 equals 16. So sisiguraduhin ko na walang magkakaparehong answer.
Tandaan na, sisiguraduhin yung wala magkakaparehong answer. Dahil kapag may magkaparehong answer, nako, pwedeng tama ang swak niya pero hindi siya magkapareho dun sa iyong gusto. Kaya magkakagulo in terms of checking. Kaya kinakailangan yung answer ay individually walang kapareho. Next, 3 plus 9 equals 12. Now that I'm done with all of my questions, I simply need to click Save Changes. Tignan nyo ang effect o yung importance ng shuffle ngayon sa ganitong klase ng format ng question. Let's wait for it to be completely saved. Ayan, na-save na siya. Now, let's look at it. Let's preview. Pag pinindot natin ang kanyang preview, napansin niyo po na nag-shuffle na siya. Therefore, matching activity to shuffle is effective only if our arrangement doesn't require it to make it in chronological order. And they can simply answer and choose it. I hope it's clear now. So going back, aking ipinapakita ngayon dito na importanteng lagyan natin ng chronological order or shuffling yung ating matching type at ganun po proseso natin siyang pwedeng makuha. Other than that, we could also attach multimedia materials like images, yung mga pictures, yung mga video, doon po mismo sa ating pagtatanong. Now, let's click Add. Add a new question, and I'll choose again matching type. Ang gagawin ko naman po ay puro mga larawan para magkaroon kayo ng idea what if pwede bang pictures ang ating ilalagay as a material to mix and blend them. Okay, so kunyari, ang aking question naman ngayon ay question number 19 to 21. Nag-extend ako. Ayan. So, halimbawa, ang tanong ko ay, pagtambalin ang ngalan ng mga nasa larawan. I'll make it shuffle. This time, my question number 1, instead of words, I'll use pictures. Browse it. Upload the file. So, hanapin ko lamang yung pictures. Upload that. So, pwedeng hindi natin ilagay yung description kung hindi naman po ito for the blind learners. Pero kung para sa ating blind learners, it's necessary to put the description. So, kung hindi naman po, click lamang this image is for decorative only para pwede tayong mag-proceed. 100. Yan, para sakto. So, tatandaan natin yung kanyang number, 100 to 125. Click Save Image. So, ilalagay natin yun. Sino ba to? So, lagay nyo yung name, Ariel de los Santos. So, pwede natin gawin ganung kaparaanan yung ating multiple choice. Let's move to question number 2. Click the image. Browse it in your repository. Upload the file. Locate the picture. I-click lamang to kung hindi natin kinakailangan nung description. 100 ay 125. Kasi nakuha na natin yung mismong fix niya. Okay. Make it at the middle. Click Save Image. Now, let's have another one. Click Image. Browse repositories, choose file. Let's add another one. Upload that file. Click this image is decorative only. Yan.
100 by 125. Naglo-load pa siya. Ulitin natin. By 125, middle, and save image. Okay? Pag na-save na natin, okay, kompleto na sila ngayon, then we indicate the correct answer. Halimbawa, ito ay si Raymond kasama. Next, Salvador, Manansala, the first. After all of them are being placed, so nakita ninyo pictures naman ang aking ginawa. Let's hit Save Changes. Once everything is okay at na-save na natin, pwede na natin i-preview ang ating ginawa. Okay? Naglo-load pa po siya. So while we are waiting, gaya ng aking binanggit, our Moodle is capable of attaching multimedia facets or elements kagaya ng mga pictures or images. Kaya kung ang question kanina, Sir, music teacher po ako, paano po ako makakapaglagay? I highly recommend to have a snip of it, pwedeng in screenshot format, at ipipaste nyo po sa ating Moodle. Yun po ay pwede pong application onto it. Okay? Now, mukhang naghang ang aking computer. Mag-open lamang po ako ng balik lang po muna sa akin. So nakita po ninyo dito na sa ating pong Moodle o sa ating pong DepEd Learning Management System, it is capable of attaching multimedia facets. Now, nakita po ninyo yung matching type, inorganize ko siya in such a way na kapag in order, kunyari may 1, 2, 3, 4, 5 ka na nagpapa-arrange ka, huwag mo siyang isi-shuffle. Bakit? Pag shuffle niyo po kasi yon, yung 1, 2, 3, 4, 5, yung 5 mapupunta sa unahan, yung 2 sa gitna, 1, 3. So yung sunod-sunod niya, hindi yan ang gusto nating target. At pag nagbigay tayo ng test paper, di ba nakalagay naman ay 1, 2, 3, 4, 5. So pag may number at matching type format, huwag mong isi-shuffle. Pero ang iyong activity ay hindi nagre-require ng arrangement of these numbers, then pwede mo siyang i-shuffle. I hope nakuha po ninyo yung technique na yon. I highly recommend that in practice. Tandaan, kapag may chronological order, avoid shuffling it. Pero kung kinakailangan naman na pwede siyang i-shuffle, then kahit naka-check po yung mark na yon o naka-check yung settings na yun, that will be okay. Thank you. Bibero ka na ako. Ayan. So, nag-commercial talaga, no? Thank you, Sir Buds. So, kami ay kinakailangan gumamit ito. Ang pinakamalakas daw na vitamins ay Beroka. Kaya ayan, nag-commercial talaga, no? Ayan. Thank you. Kasi kinakailangan natin maging healthy ngayon at ang pinaka-effective daw na gamot, sabi, ay Beroka para safe na safe palakasin daw ang immune system. Kaya nagkakaubusan. Going back to my presentation, ayan, joke. Hindi po joke yun, totoo po yun. But, allow me to go back now to my presentation. Ayan. Silipin natin yung kaninang ginawa ko. Let's preview it. And look, naglo-load siya. Medyo mabagal ang aking internet ngayon. Ayan. Hintay lang po natin. So as you could see kanina, ang ginawa ko po ay puro picture siya. So possible din po na maglagay tayo ng mga larawan doon po sa ating activity. O gaya po nito, ayan. So tutukuyin natin. May napansin po ba kayo na kanina si Sir Raymond ay nasa pangalawa, si Sir Buds ay nasa pangatlo. So sina-shuffle na po. Yun ang ibig sabihin natin na yung mismong picture ay pwede natin gamitin as an arrangement mismo doon sa ating mga question. So kung ang ating tanong ay anong logo ito ng isang kagawaran ng pamahalaan, we could utilize that para sa aralin panlipunan. Kung tayo ay merong mga musical instrument para sa music, pwede rin nating tanungin yon. At ang kinagandahan, kung video ang iyong ilalagay, pwede rin po.
Kaya yon ang aking ibibigay na halimbawa. Okay? Tignan niyo po I'll click add in new question, but this time I'll add a matching type format but utilizing videos. Okay? Ayan, ang dami ko nang binibigay na idea. So, ibig sabihin nun, pwede ang lahat. Pwede nating magamit kapag ganito yung format ng activity. So, lagay tayo ng number 22 to 20. Number 22 na ba ako? 22 to 24. Yan, kunyari So, meron akong 3 items. At itatype natin ang ating mga tanong. Halimbawa, anong theme song ito ng mga palabas sa DepEd TV channel? Ayan. Ako syempre gumamit ako ng English, lalagay ko na italicize. So yan po, pwede natin gawin yon. Pwede nating italicize and in bold to give emphasis. Okay? Next, pagdating sa mga choices, pwede na tayo mag-attach gaya ng aking nabanggit ng mga audio tools. So hahanap ako ng audio. Hanapin ko yun sa aking file. I'll browse it. I will upload that file. Hahanapin ko yung mga theme song. Parang napakadami ng music. Ayan. Upload this file. At pag nakumpleto ang pag-upload ng file na yon, click Insert Media. Ayan na siya. At gusto nyong pakinggan, hit it. Para mapakinggan po yung tugtog. Okay, so ganun po yung format na ating gagawin. And then you indicate the correct answer. Tayo na't magbilang, ang mga bilang ay kaibigan. Mga numero ay huwag iwasan, buksan lamang ang ating isipan. Ang mathematics ay ito'y pag-aralan, sa ating buhay ito'y kailangan. Basta't gabay ni teacher ay ating sundan, mathematics ay gagaan. Ang mathematics ay gagaan. So, itong halimbawa ay yung theme song ng Mathematics sa DepEd TV channel. So, halimbawa, answer, Mathematica. Okay. Next, upload tayo ng next natin na audio. Select it. Choose audio. Kasi di ba may 3 selection? Browse it. Upload the file. Hanapin lang natin yung mismong file. So, hanapin lang natin yung mismong audio. Okay, kunyari ito po, upload that file. At kapag nakumpleto na yung pag-a-upload ng file, we could simply listen and check to it. So gaya ng aking ipinapakita, we can upload an audio, we can upload a video content. This insert media material is very helpful. So kunyari, ang answer naman dito ay DepEd TV jingle. So kapag nabuo po natin, pwede na natin siya i-type. Okay, next. Let's proceed. Kunyari yung question number 3 kasi 3 item ang ating inilalagay. Let's add another one as a sample.
choose audio, browse it, and upload again the file. So naglo-load lang po. Choose that file. Tapos hahanapin natin yung isa pang song o isa pang kanta. Click that. Insert that media at ilalagay natin ang title. Pagbilang. After that, simply hit Save Changes. And we are done with this type of multimedia activity. Isang klase ng matching type, pero audio ang ating ginagamit. So kung tayo ay mga music teachers na kinakailangan natin na may accompaniment, kung dati ay puro larawan lang, ngayon ay pwede nating magamit na may audio talaga. So look at this. These are the questions. Anong theme song ito ng mga palabas sa DepEd TV channel? So ikiklik ko kunyari. So papakinggan lamang yan ng mga bata and then they will choose the correct answer. So we'll wait, it's still loading. Ang magbilang ay kay dali, sundan mo ang aking daliri. Mga bata ay ang bilang sa 2, 3, 4, 5, 6. Okay, pause ko muna yon. Patikim lamang yon. Yan ay maririnig ninyo sa DepEd TV channel para magabayan ng mga bata kung paano ang tamang pagbibilang. So, syempre, ang title niya, Pagbilang. Okay, now let's proceed. So, ito po ay mapapakinggan po natin na pwedeng in full, tapos pipiliin lang natin yung tamang sagot. Okay, so kunyari yan ay DepEd TV jingle. Next. Pause ko muna at yun yung sa matematika. So in this one, pwede silang makinig ng mga music, pwede silang manood ng mga video tools or video element na kung saan ay it's just one click away. So ipi-play lang po nila yon para mapakinggan po nila yung mismong awitin o yung mismong tugtog. Okay? Now, let's go back. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ang pagbilang ay kay dali, sama kay magwawagi. Mga bata, magbilang uli sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. And I'll pause that. And if we can select other than mag-aral sa new normal. Tara na! Tara na! Sabay-sabay na matututo sa gitna ng pagbabago. Walang mahuhuli, lahat tayo panalo. Walang hadlang sa pag-aaral. Basta gusto, walang sagabal. Buksan na ang TV at tayo ay mag-aral. Sa DepEd TV, tayong lahat ay maging sa DepEd TV. Education is very easy, kasama ang guro mong rockstar. Sa pag-aaral, ikaw ang star sa DepEd TV. Sa DepEd
kasama ka. Okay, I'll pause that. Now, going back to myself. O, di ba? Patikim lang yun. So, narinig na ninyo yung tatlong songs na gagamitin po natin sa DepEd TV. So, yung isa po ay format and even the original composition. So, all of these things na nakikita po ninyo, we can mix and blend them all together. The learning management system is very powerful. It could blend out different elements like video, audio, at yun po mismo ay pwede natin i-mix into a quizzing format. So, dyan ko po i-end ang ating morning session at tayo po ay sasagot ng mga questions. Andyan na po ba si Sir Madge? Sir Madge? Or nasa meeting pa rin ba siya? Ayan. Or ako pa dito mag-host? Ayan. So, if ever you do have questions doon po sa aking ipinresent kanina, please feel free to message and I will try my best to answer your queries or your concerns. So ayan, mag-check na ako ng mga questions. So again po, kung kayo po ay may mga katanungan, feel free to message at I will try my best po na sagutin po. Okay? So sabi po ni Ma'am Lori Lay, ayan, still watching po. Salamat po sa panonood. At yung songs po, I'm very happy kasi nilapatan ng ating mga kaibigan na musician yung script. So, yung lyrics. So, yung napanggan nyo po ay, yon sinulat ko. Ayan. At maganda po na na-apply siya. Kaya, very hands-on po tayo sa ating pong DepEd TV channel. So, I am really monitoring bits by bits yung mismong kanta, yung mismong gagamitin na special effects. Lahat po nun ay talagang hands-on po tayo. Now, if your question is, ito po, nakalagay kay Sir Jeff Frias, can we trim videos sa LMS once we use it for the assessment or test? My answer to that is it's garbage in, garbage out. Ibig sabihin po nun, kapag naglagay ka ng iyong question, kinakailangan ay nakatrim down na siya. Dahil kapag hindi pa siya nakatrim down, talagang papanoorin siya ng mahaba. So, we need to make sure na i-trim muna natin yung video bago po natin siya ilagay. And also, in addition po, kapag masyadong malaki yung file size ng ating video, yung rendering niya pwedeng maging matagal. Kaya I highly recommend na kung ano po yung essential part doon sa video, yun lang po yung ating ilalagay. And this afternoon, it will be very exciting because I will be introducing the plugins in Moodle, which what we call as H5P. So stay tuned dahil ituturo ko lahat ang features ng H5P. So Sir Jeff, yun po ang aking kasagutan. We cannot trim the video directly in Moodle, but before placing it, kailangan naka-trim down na po ito. Ayan, salamat po. Let's now have another question. Let's move. Sabi po ni Ma'am Edna Reynoso, congratulations po, Sir Mark. Ang ganda daw po ng jingle. Ang saya ng jingle, nakakatuwa. Ayan. So sa ating mga manonood, napakinggan ninyo yung jingle. So from time to time, magre-resonate at maaalala niyo po yun. At ang nakakatuwa, sariling talent ng DepEd ngayon ang ating ginagamit. Hindi siya yung kagaya, I'm not comparing, pero before kasi di ba, we need to pay something, kinakailangan bayaran. Ngayon, full bloom talents of DepEd. Kaya I'm very happy, nagsushooting sila ngayon. Kaya habang nagsushooting, ako na muna po ang host. Ako na rin ang speaker. So, doing two things at the same time, ganun po talaga. Now, let's have another question. Hanap po ako. Sabi po ni Ma'am Rosa Lopez Nolial, gustong-gusto ko po yung topic ni Sir Marcaso, di makasabay kasi mabagin yung net. Mapapanood po ba ito sa YouTube replay? Yes po. Ang ating pong mga kinoconduct na session ay recorded, so ito po ay mapapanood pa rin po ninyo sa YouTube. Ito ay mapapanood din po sa FB page ng Education and Technology Unit. At huwag mag-aalala, Ma'am Rosa, nagre-ready kami ngayon ng mga TikTok videos, ng mga snippet commercials kasi starting August 10, mapapanood na po sa IBC 13 ang pilot episodes ng DepEd TV channel. So, from 8 to 6 p.m., ayan, ang tagal, from 8 a.m. to 6 p.m., mapapanood niyo po yung first lessons na ginawa ng ating pong mga teacher broadcasters. So, at ang inyo pong abang lingkod ay kabahagi din po doon. Sabi ko nga, ano ba yan? Baka akong principal dito sa show na ito kasi kinakailangan i-check lahat. Ayan. So, kung sila ang teacher broadcaster, merong principal na mag-check at mag-monitor. At ako po yata yun. Ayan. So, maraming pong salamat, Ma'am Rosa.
Let's now have another question. Kung sakali kung meron tanong regarding po sa aking ipinresent kanina, wag po kayo mahihiyang mag-message and I will try my best to answer your queries and your concern. Ayan. Sabi po ni Mama Endra Di Maiwit, good morning po. Pwede po ba mag-upload ang bata ng audio, image, or video as their answer? Yes, ma'am. Pwede sila mag-upload. At mamaya, ipapakita ko, this afternoon, ipapakita ko po yung simulation. Kasi ang gagawin ko po, mag-create ako ng student account kung saan pag ako ay nagbigay ng assignment, sila ay magbibigay ng mga answers or responses. So, abangan niyo po yan this afternoon. Gaya ng aking nabanggit kanina, yung subject ng music, arts, PE and health na nagre-require ng performing arts o yung direct na kilos, kinesthetics talaga siya. So, sa ating pong LMS ay pwede silang mag-submit ng kanilang mga answers sa ganong format. It can be in an audio, image, or video. Okay? I hope nasagot ko po. Ayan. Actually, si Sir Madge ay nandiyan, siya ay naghahanap ng tanong pero hindi siya nagpapakita. Ayan. So sabi po ni Ma'am Prime, having trouble in Moodle, it says log in. I did using my account in the registration of this webinar but it says account is incorrect. Ma'am Prime, kailangan po nating i-check kung ito ay nasa lms-test.deped.gov.ph. And as I've mentioned, this is exclusive for Caloocan, Las Piñas, and Tuguegarao City, yung 4 na schools po dito. So Ma'am Prime, kapag hindi po kayo maka-access, malaki po ang possibility na yung school po ninyo ay hindi pa po nabibigyan ng access for it. So kinakailangan po mabigyan muna sila ng access. The Division ITO is coordinating or actually with us para po makascale po ito at magamit po ng ating mga teachers. So ang ating pong ginagawa ay plain presentation. Ang mga nanonood ay kinakailangan pong mag-note o kung sila po ay may access or may account na, ay makakapag-hands-on po sila base dun po sa aking i-share. So again po, Ma'am Prime, kinakailangan lang po ay magkaroon po ng access or account. So we need to check that one po. Okay? Next, coming from Jed de Venecia. Good AM po, sir. Ask ko lang kung kailan ko po bang ulitin ang proseso sa ginawa ko sa paggawa ng activities, quizzes, etc. Isang section sa lahat ng sections na hawak ko o meron po bang ibang paraan to save time and effort? Ma'am, ito po ang sagot. Kailangan mo muna, number 1, create all of the sections. Pag nagawa mo lahat ng sections, i-import mo lang yan. At ang importation ng activities ay aking ituturo po bukas. So part po yan ng ating activity. Ibig sabihin, as a teacher, you will only create it in one shot. So kunyari ako yung present ko, di ba? Gagawin ko muna siya sa isang section. Pag nagawa ko siya sa isang section, uulitin ko lang siya sa susunod kong section. Pero syempre, may ilang areas na papalitan ko yung time. For example, naalala niyo po yung online synchronous? Syempre, hindi pwedeng activated din yun sa kabilang section kasi ang mangyayari, napakadami mong klase sa loob ng online activity mo. But again, it's your option kung gusto mong sabay-sabay sila. So tomorrow po ma'am, isi-share ko po yun. Yung po ay part ng ating program kung paano po ang import. Yan, to save time and effort. Sir, paano po kaya igagawa ng tanong kung paglalagay ng bahagi? Ma'am Emma, paano pong paglalagay ng bahagi? Parts? Paglalagay ng bahagi. Siguro po, request lang po ako Ma'am Emma na mas elaborate po para masagot ko po yung question. Pero kung paglalagay ng bahagi like a structure, ito po ba ay yung drag and drop? Huwag po kayong mag-alala, mamaya ituturo ko po yun na pag meron tayong gustong tukuyin na bahagi or selection, we could also put that one. It will be part of our afternoon session. Siguro doon po papasok yung inyong tanong. Pag gusto natin mag-identify ng bahagi or parts. For example, mukha. Bahagi ng mukha, mata. So pwede natin yung word na mata idadrag dito, andun yung sagot. Ilong, pwedeng idadrag din doon. Or it could be parts of the plant na roots, stem, yung mga ganon. Pwede po natin siyang gawin. So it's possible po. This afternoon, matatalakay po natin yan. Salamat po. Next, coming from Sir Red Macrariola, question po, ang mga suggested list of website as resources for pictures, videos,
audio, etc. without compromising copyright issues. Salamat po, sir. As I've mentioned earlier, you could utilize Bing.com. So Bing.com is actually very helpful. Doon po ninyo ma-check po yung mga audio tools sa pamamagitan po ng kanilang mga audio features. So sa kanya pong moderation, makikita nyo po doon yung tinatawag natin na Creative Commons. So once you filter it, doon po natin siya pwedeng ma-select. At other than that po, punta po kayo sa internet at isearch nyo po yung tinatawag natin na Creative Commons section. Doon po pwede po tayo mag-download ng mga pictures, ng mga videos, images for free, and even audio. Salamat po. Question po about do sa multiple answer, paano po kung lahat ng choices ay chinek ng bata pero tatlo lang po ang correct answer? Ano po ang magiging score ng bata? Ang sagot niya ay, hindi po siya magre-reflect. Kasi po, actually maganda yung tanong ni Ma'am Jenny. Ganito po kasi yon, di ba? Pwede siyang mag-check lahat. Pero kahit na chinekan niya yun lahat, at meron siyang napili na wrong answer, wala siyang makukuhang score. Ganun katalino yung system. Hindi siya bibigyan ng score. Sasabihin sa kanya na wrong ang kanyang sagot sapagkat ang kanyang ginawa ay pagseselect ng mga answer na hindi naman hinahanap. It is required in the system na hinahanap niya yung set of questions. So, kapag ganun po ang kanyang ginawa, automatic, wala siyang score. Kasi napili niya rin po yung mga wrong answer. So, by default, ganun po katalino si Moodle, meron po siyang sariling AI intelligence. Kaya as teachers, ang kailangan lang natin indicate ay ano ang frequency ng mga sagot. At kapag sinelect din ng bata, yung ibang sagot dahil lahat yung chinekan niya, wala siyang score. 0. Ayan. Next, galing kay Sir Joffrey. Yeah, Sir Mark, another question po. Saan po sa LMS makikita yung result ng quizzes para ma-consolidate? This is advanced question na masasagot in the next discussion. You can just park this query. Actually, that question will be answered afterwards kasi po, nakita niyo po yung ginawa ko na nag-create ako ng mga set of questions para po later on, pag ito po ay tinake na ng activity during our simulation, makikita niyo po kung paano po pumapasok yung tinatawag natin automatic scoring at automatic grading. Ayan, makikita niyo po yun mamaya. Salamat! Ayan, next question. Hi po, may account na po school namin sa LMS. Ang problem ko po, hindi po ako maka-access sa LMS. Invalid login daw po, kaya po nagpunta po ako sa forgot password. Wala po ako na-receive. Ano po pwede kong gawin? Ma'am Romeline, ang pwede po natin gawin ay i-message niyo po ako directly. Ako po ay directly na mag-check ng inyong account. Lalagyan ko po kagad ng protocol. Please email me at, naku, malalaman nila lahat ang email ko, mark.sy002@deped.gov.ph. Para lang kay ma'am yun baka yung iba bilang i-email din ako, siya lang po. Ayan. Again, ma'am, ang aking pong email ay mark.sy002@deped.gov.ph. Siya lang po hindi po yung iba kasi siya lang yung nagtanong eh. Next, galing kay Ma'am Cheryl Magsakay. May babayaran po ba ang school kung magre-request po kami para makagawa ng course sa LMS? Ma'am, kapag private school, hindi po kasali. Pasensya na po. Pag private school ang private school ay hindi po kasali sa ating DepEd Learning Management System. Sila lang po ay pwedeng mag-access through the training.deped.gov.ph, yung professional development LMS. But, if we are talking about the DepEd LMS, libre po ito. Again, walang babayaran. Nung ginawa nga namin ito, hindi kami nag-require ng bayad. Kaya libre rin po. Because we love teachers. We love public school teachers. That's why it's for free. Kaya, dahil free, sulitin, gamitin. So, etong susi, papaano? Sabihan ng iyong principal o school head, ma'am, libre naman pala yung yung DepEd LMS. Pwede naman natin gamitin. At magre-request lang tayo, ipapasa lang natin yung kumpletong listahan ng teachers na may email address ng DepEd. Kasi syempre kung walang email ng DepEd o yung walang DepEd Gmail or email address, hindi natin magagawa ng account. Okay? So ganun lang po yun. We can accommodate last 3 questions before we have our lunch break. We will resume at exactly 1 p.m. Sir Madge, labas naman kayo dyan. Nakikita ko kayo Kawawa naman ako. Ako nagwawasa ng tanong.
Ay, Sir Mark. Ayan, Ayan. sinamahan nyo rin po. Aba, ang hirap kaya. Ako na ang host, ako rin ang speaker. Ayan. Ayan, Sir Mark, si Ma'am Beverly Okay, may question Beatrice. tayo galing kay Ma'am May question. Beverly Beatrice. Sir, good morning po. Kung sakasakali po, pwede po ba for SSG election ng system? Actually, pwede rin siya, but in a survey format kasi ito lalabas. So later on, isi-share ko po yun. I don't know if I will directly answer it. However, parang narinig ako. Maingay. Okay, bad. Ayan, Ayan. minute ko muna siya. Ayan. So, actually, dun po sa ating SSG election, di ba just recently, I think sometime in February, ay nagkaroon po tayo ng automated election. It's again handled by the Educational Technology Unit, one of the innovations. Yun po ay may separate system. But if we utilize Moodle, it's actually applicable also. However, in a survey format po siya. At siguro kung masasuggest ko, parang 50-50 ako. Bakit po 50-50? Kasi yung survey format po niya ay per class. Hindi naman po tayo nag-handle ng entire school. So, doon lang po tayo magkakaroon ng medyo kaunting complicality. Kasi di ba pag sinabi nating SSG election, it's the entire school dapat. Kasi ang LMS natin ay per class. So, doon lang po tayo magkakaroon ng concern, Ma'am Beverly. Okay? Thank you. Meron pa bang question, Sir Madge? Ayan, si Ma'am Nitram Etisor, mukhang binaliktad yung pangalan. Tanong lang po, sir, pwede po kaya na mag-import ng files na malalaki din ba ng malal? Actually, pwede tayo mag-import ng files. So kahapon po ay ipinakita ko po yung importation at ganun din po yung pag-duplicate ng files. It's okay and it is possible po. Hanggang 200 MB. Ayan, sir, si Mama Sel Caleb. Good morning, sir. Ask ko lang po, nakapag-create po ako ng account pero hindi po ko po ma-edit ang school ID. Possible po ba yun? Hindi nyo po mas e-edit ang inyong ma-edit ang inyong school ID. Possible nyo pong ma-edit yon. Punta lang po kayo sa profile, yung upper right side portion ng inyong screen. Click nyo po yung profile and then from there, edit profile at scroll down kayo sa pinakadulo. Nandun nyo po ma-edit ang inyong school ID number. Ayan. And sir, ito hindi siya question but a feedback. Sabi ni Ma'am Arnie Ed Cobanyes, praying hard po Sir Mark na maging whitelisted po ang DepEd LMS sa Smart or Globe. Napakaganda po talaga ng proyekto ito kapag hindi po kasi libre. Sobrang bigat po talaga sa bulsa para sa internet data connection. God bless po. Yes, thank you Sir Arnie for that. Actually, kaka-message ko lang kaninang umaga sa ating buting mga boss. At ang sabi ko po, I am ready to announce kung sakaling meron na po ko yung good news sa pag-whitelist po ng ating DepEd Learning Management System. So far, ang sabi nila ay malapit na matapos ang usapang yon. Hintay-hintay lang tayo at mali nyo, anytime this week, di ba? Ayan. Ayan, Sir Mark, siguro last question for today. Sabi ni Ma'am Libet Salyoman, good morning po Sir Mark, can we use Moodle po para sa pagkuha ng frequency of correct response, lalo na sa darating na pre-test? Salamat po sa pagtugon. God bless po. Yes, pwede po. Actually, mamaya ituturo ko po yung kung paano. So, kinakailangan natin ma-simulate talaga siya mamaya dahil lahat ng mga queries ng ating mga teachers ay masasagot po doon based on our simulation. So, to our EdTech unit specialists, get ready. Kailangan yung sagutan ang aking set of questions na ginagawa kanina dahil kayo ang magsasimulate nito. So, we will resume at 1 p.m. Tayo muna ay magkakaroon ng lunch break. So, ingat dyan, Sir March, patuloy lamang ang pagpapagaling kasi kinakailangan mong maging healthy. Tandaan mo, pag hindi ikaw ang nag-shoot ng unang episode, sa ibang teacher mo pupunta. Sir, gagaling na ako. Tiwala lang talaga. Nanakot talaga, aagawan ka ng episode. Ayan. Sa damo, nag-shooting na kami dito.
Di yata. Feeling ko. Happy Kaya yun. So, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Manlilibre ka, Sir Buds, ha? Pero na sa'yo, ito na sa'yo. May pakain sa Central Office. So, syempre, shoutout kay Director Abraham Abanil. Salamat, Director, para sa aming pagsasaluhan Okay. yung Yay! haye. May cake din tayo from Director Abraham. At syempre, hindi tayo pinapabayaan ni Yusek Alain at ni Director Abraham Abanil. Dumating na ang ating Veroca. Ating vitamins. Yes. So, ayan ang advice sa atin ng ating Advice resident ng nurse dito doktor. na sabi nga nila, yes, kasi all-in-one na raw siya. Sa ating mga Nade-dissolve teachers sa na water. nanonood, ayan, sabi daw po, ang isa sa matibay na pagpapalakas ng resistensya ay ang paggamit ng Veroca. Kaya ganyan. Talagang nag-ano ako commercial, no? Ayan. And again, Siyempre, kung yun ay para sa ikabubuti ng ating mga co-teachers, di ba? Ibahagi ang kaalaman na ito palang vitamins na ito ay effective para palakasin. Kasi siyempre, tayo ay lagi nagpupuya, tayo ngayon ay talagang overwork dahil meron na tayong electronic SLM, meron pa tayong shooting, meron pa tayong webinar, meron pa tayong LMS at DepEd Commons. So, habang sabay-sabay yan, kailangan palakasin ang resistensya. So, dahil dyan, tayo muna ay magkakaroon ng 1-hour break. Magla-lunch break muna tayo at magkikita-kita tayo at 1 p.m. Kaya maraming salamat, Sir Mudge. Magbabalik ka mamaya para mag-host. Yes, Sir Mark. So, kita-kits tayo, mga my fellow educators at 1 p.m. Shout out sa mga nagluluto. Yung iba po ay sinasabayan kami na mag-lunch. Maraming salamat po at see you at 1 p.m. Hey, bye-bye! Sasamahan kita kahit isang